Dadalhan ko kayo ng mansana sa ubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Dadalhan ko kayo ng mansana sa ubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin.
wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents and a lot of good cheer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And when Christmas Day is over and it's time to sleep, you can count your blessings instead of sheep, and you fall asleep counting your Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him, Christ the Lord. Oh sing, choirs of angels, sing in exultation. Oh sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God in the highest. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him, Christ the Lord. God rest you, merry gentlemen, let nothing you dismay. For Jesus Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Jewry, this blessed babe was born and laid within a manger up on this blessed morn, to which his mother Mary nothing did take in scorn. Oh, tidings of comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Now to the Lord sing praises, all you within this place, and with true love and brotherhood each other now embrace. This holy tide of Christmas all others doth deface.
most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know. I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe. With you, shawty with you, with you, shawty with you, under the mistletoe. The wise men follow the star, the way I follow my heart, and they led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing, don't you buy me nothing. I am feeling one thing, your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spend so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I will be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe. Shawty with you, oh yeah, under the mistletoe, under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe, baby, that you love me so. Kiss me underneath the mistletoe. Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 5:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo
kwento ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban, ang bawi-bawi. Ow! Laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwang hanggat sinilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Ow! Bakit Papa, mas bigay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling nanganak ka, lapit na ang Pasko. Bakit kaya nalulungkot ako? Naalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Ow!
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ongkaraw kuno, balat talura kila. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 5:11 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Isang best friend ng radio station nyo sa balat na radyo IFM Dagupan na Dugatan. Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga best friend. Welcome po programang IFM Best Friend Club kasama ang isang reyna ng lambingan na best friend Ella Lambingera. Kaya naman kumapit ka na best friend dahil we will start the week right. Trulalay! Dahil official na nga best friend na sem break nyo lang ha, nyo. Hindi kami kasama mga best friend. Aba, i-enjoy natin yan ha. Kaya naman i-text mo na ako sa aming text line 0949-614-0306 0949-614-0306. Hello po sa mga best friends natin na maagang nagising. Saan po ang punta? Magja-jogging ka ba? Saan ang punta? Sa kusina? Saan ang punta, best friend? Sa trabaho? Saan ang punta? Sa barkada? Lahat ng yan, mga best friend. Sasamahan ka po ng 104.7 IFM Dagupan. Gaya po ng ating Zumba ngayong umaga. Oye, mi gente, yo vengo presentándote la Zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Una, best friend, one step to the right, tapos one step to the left tayo. One step to the right and left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Right hand natin, isusuntok natin, best friend. Kaliwaan yan ha. Left, right, suntok, suntok, suntok. Ready na ba? Dapat ready na. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Shake, shake, shake naman tayo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya te chalea, café y
Talon sa kanan at talon sa kaliwa. Ready na ba? Quiero ver toda la gente bailar. Quiero ver toda la gente gozar. No. Tagal mo naman mag-ready. Kanina pa ako eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eto na, last na. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pagkatapos nating mag-Zumba, aba, meron akong beauty tip para po sa inyong lahat. Alam nyo ba mga best friend, yung pagkakaroon ng pimples, pwede namang iwasan yan eh. Sabi ng mga iba, natural lang na lumalabas yan, best friend, pero ang katotohanan na pwede nating iwasan yan. Alam nyo mga best friend, yung sanhi kasi ng pimples is dumi natin, yung dumi sa tawag dito, dumi galing sa labas ng bahay. Kaya naman unang-una itali mo po yung buhok mo dahil yung hair natin, yan yung nakakasagap minsan ng mga dumi kapag lumalabas tayo. At yung buhok natin, may chemical po yan, gaya po nung gel na nilalagay, diba? Yung pampatigas ng buhok, spray net, ganon. Yung alikabok, pwede mapunta yan sa mukha natin at magkukos po yan ng pimples. Pangalawa naman, gumamit po tayo ng mild soap na minimal lamang yung chemical. Kasi kapag matapang yung soap natin mga best friend, it will create pimples. Pangatlo, kumain po tayo ng masustansyang pagkain at pagkain marami sa vitamin C. Wag na wag mo yung kakaligtaan dahil yan, best friend, ang lumalaban sa bakterya. At syempre, pang-apat, iwasan natin ang stress. Kapag stress tayo, lalabas yan sa mukha mo. O, gusto mo ba yan? Kapag stress ka, sumama ka na lang sa ating Zumba. Ganon lang kasimple mga best friend. Lambingin ko lang ha ang best friend natin na maagang nagising. Family Soriano dyan sa may mga tarom kay best friend Dan Michelle. Aba, pati daw kapitbahay maaga na rin nagising. Talaga naman. Eto naman, hashtag IFM ang best friend ko, hashtag IFM best friend ko love. Good morning best friend Ella Lambingera. Palambing naman po kami dito magja-jogging. Kasama ko si papa ko at si mama ko. Wow naman, ang sweet-sweet naman ng pamilyang ete. Join po kami, pasama. Daan po kayo dito sa IFM tapos biglang Zumba, no? Bongga! Why not coconut peanut? Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, Ella Lambingera. Magluluto na ako. Halika na, sabayan mo ako. Nag-Zumba na nga ako. Ako pa magluluto. Inutusan pa ako. Good morning po sa mga best friends natin. Sinisimulan na ang isang masarap na breakfast. Hanggang alas 8, programang IFM Best Friend Club. Kaya naman huwag pong ililipat ang inyong mga radyo. Dito lamang yan sa IFM, ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed
mistletoe help to make the season bright. Whoa, tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. You know that Santa's on his way. He's bringing lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is on the spot to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Though it has been said many times, many ways. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Merry Christmas to you. To you.
bango ng Pasko ay walang katumbas, parang lumang pagbati na di kumukumpas, parang bagong damit, kay linis, kay puti, hindi pa nakaranas ng mantsa at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapin ang sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapin ang sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. IFM ay aking best friend. All my life I tried to do what's right. First stars on me tonight, make my wish come true. Why can't we
Itayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyong mga katakong maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. Naibili ka na ba ng damit na bago? May aginaldo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataong ito kami naman ang aawit. Bagong matututunan yung mga batang paslit. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. At sa pagkakataong ito magsama-sama tayo. Pagmamahal sa kapwa ilaganap sa mundo. Sabay-sabay tayo umawit sa diwa ng Pasko. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. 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 IFM. Aking panganay, dito ba? Dito po. Aking asawa, dito ba? Dito po ako, honey. Aking junior, dito ba? Dito po, Dad. Mga katulong, dito ba? Dito po, sir. Damuho kayo. Dito kayo lahat. Wala tao tindahan. Ayan! Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. best friend. Sa nakauban ko pa ang mahal na kong ginikanan, inig-abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulana.
sa barkada, sa salangwa ko'y nahibawan. Wanay mahimo pa usa akos na sintensyahan. Bisan magbasol man ako, kinibadli sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahiganan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot na kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, ug Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing. Sa nagduot ka na ko, aron ako ay mabilanggo. Tanang pagdumot ko ay ako na nagikalimtan. Ayaw kahadlok na ikaw ay ako nga pagahimungtan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahiganan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot na kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, ug Merry Christmas na lang. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, padalos-dalos ka kasi, kaya tuloy ang puso mo, galos na galos. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:47 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. On board is Ella Lambingera. Ang nag-iisang best friend na radio station nyo sa balat ng radyo, IFM Dagupan na Dugatan. Alamin na natin mga best friend ang magiging lagay ng panahon ngayong araw po ng Monday, October 23, 2017. Mga best friend, patuloy pa rin po na nakakaapekto ang Intertropical Convergence Zone na nasa may southern na Luzon, mga best friend. At dito po sa atin makakaranas po tayo ng isolated rain showers o thunderstorms sa hapon
hapon at gabi. Kasama dyan ang Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Ifugao, Abra, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Aurora. May gale warning po na nakataas sa northern at northern seaboards ng Luzon, mga best friend. Maalon hanggang sa maalon ng karagatan na meron pong 3.4 to 4.5 meters, mga best friend. Kaya naman po, iba yung ingat para po sa mga best friends natin na naglalayag, sa mga maglalayag din, mga best friend. At sisikat si Haring Araw 1 minuto na lamang, 5:49 ngayong umaga, at lulubog yan 5:32 ng hapon. At eto naman mga best friend, eto meron po tayong scheduled power interruption mula po sa NGCP. Ang mga apektado pong area ay Anda, Agno, Bani, Bolinao, Burgos, Dasol, Mabini, Infanta at Alaminos City. Sa darating yan, October 26, araw po ng Thursday, 8 a.m. to 5 p.m. mga best friend. At eto lambingin ko na muna mga best friend natin na nagsipag-text sa ating text line. Good morning po, best friend Ella Lambingera. Palambing naman po kami dito sa bahay na tinatamad tumayo. Naiinggit kami sa mga kapatid ko kasi wala na silang pasok. Grabe naman tong mga to. Inggit-inggitan pala ang labanan. Hashtag IFM Best Friend Club. Good morning po, best friend Ella Lambingera. Programang IFM Best Friend Club. Good morning din po sa inyong lahat. Palambing naman po mga nagtitinda dito po sa palengke ng Kalasyaw. Uy, balbalag yung salamat. Talaga na mga hindi bumibitaw ang mga best friends nating maagang kumakayod ngayong araw ng Monday. Tama yan. You should start the week right. Sa ating pagbabalik, pag-usapan natin ang mga trending sa mundo ng social media. At gusto ko, best friend, sagot ka makisama ka sa amin dahil maya-maya lamang makakasama ko na best friend kabayan JJ. Dito lamang sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado nababasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi mga narinig iba't ibang awit? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa.
ang sinuman at pagtitinginan. Tunay, nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang, sinta, ang sinuman at pagtitinginan. Tunay, nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, Patay FM ay aking best friend. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y wala sa piling ko, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Ang buong mundo'y magdiriwang, ngunit sa puso ko ay may malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man,
Idol. Sa susunod ulit. Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I
conocer a ojos cerrados. Yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, wanna slip, lip. I think he's tryna hit your Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFM, aking best friend. Baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark. Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt. Run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away. Safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last. It's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshoi Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:13 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. Ella Lambingera. IFM ang best friend mo, dugatan. Aba, best friend, dahil Monday ngayon. At syempre, unang araw ng inyong STEM break, mga best friend. Grabe, tinatamad kang pumasok, no? Alam ko na yan eh. Uy, best friend, wag kang tatama rin na samahan. Siya nanay mo, siya tatay mo. Ang gano'n natin niya, STEM break, syempre, best. Si Kamat, manggawa kaya paraan piya na natulungan mo, Ira. Bawal ang sa delicious best friend. Ilang ano rin yan, ilang araw ding sembrek yan, Gay, nalnala. At alam nyo dahil nga kayo po ay break na muna sa mga nakakaiyak na subjects, nakakaiyak na quizzes, nakakaiyak na reports, nakakaiyak na ganap sa inyong paaralan, best friend. Eto, merong nagva-viral sa social media na kung saan etong babaeng ito / estudyante, best friend, panay ang kanyang pag-iyak dahil po sa subject na accounting. At nakakaloka kasi dun sa video, sabi niya, may -20 na nga ako, tapos hindi ko pa masasagutan yung problem. Sabi niyang ganun, mga best friend. At sabi pa niya, parang ang weird ng sagot ko habang umiiyak. Minsan talaga, mga best friend, kahit na na-solve mo yung isang problem sa accounting, sa math, ganyan, o kung anumang subject yan na merong kailangang isolve, minsan masasabi mo na lang, ang weird talaga na sagot ko. Hindi ka naniniwala sa sarili mo hanggat hindi mo nakikita yung ibang sagot ng mga classmate mo. Bawal mangopya. O diba? At ang nakakaloka doon, mga best friend, yung mga ibang netizens at yung mga nagbe-video sa kanya, tinatawanan siya. Kasi nga, best friend, aside daw sa love life, ang subject din pala, pwedeng iyakan. Oo naman, lalo na best friend, kung hindi basta-basta, diba? Yung, ano tawag doon, yung binabayad mo doon sa eskwelahan. Eto sabi ng isang netizen dito, actually naawa ko sa kanya, nahihirapan na nga siya, pero pinagtatawanan pa rin siya. Eto naman, sabi ng iba dito, yan kasi puro galang inaatupag, hindi ka nagre-review. Eto naman, sabi ng isang netizen dito, huwag mong pilitin ang pag-aaral kung wala talagang papasok. Sabi niya ganon. Iba din ang mga best friends natin. Uy, thousands of likes at million of views na po ang nakapanood niyan, mga best friend. Kaya kung hindi mo pa yan napapanood, i-search mo lang, best friend, babaeng umiiyak dahil sa accounting. Makikita mo na si ate girl, si ate best. Kaya naman ngayong araw po ng Monday, ang ating pag-uusapan ng mga best friend, eto lang yan. Anong subject ang nagpaiyak sa'yo at bakit?
Huwag mo sasabihing recess. Hindi na ako maniniwala niyan sa'yo, best friend. Sagot ka na ha. Anong subject ang nagpaiyak sa'yo? Isama niyan sa 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Okay, yan naman po mag-comment sa aming official fan page. I-like mo na at IFM Dagupan. At syempre, pwede rin po sa aming Twitter, Instagram, meron din. Sa aming YouTube, meron din mga best friend. At sa aming official website, rmn.ph. Sa ating pagbabalik, arangkada na po ang inyong mga kasagutan. Kaya naman, tulog lamang dito sa programang kasama mo sa isang masarap na almusal, programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may buhay
Pasing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Lakas kolon memorize pagyud ang tanang lyrics sa missing feeling mon. Maunin akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, maunin akong awi. We'll go forever, 'cause I have someone just like her. My morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma kong di mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. We'll go forever, 'cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdon di ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, we'll go forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM, aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but
right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my style, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I'm dressed, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, bed, Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Floor, IFM ay aking best friend. Doc, magkano ang magpa-facelift? Sa case mo, ang complete treatment ay mga around 145,000. Ha? Eh bakit ang mahal? Ano bang pinakamurang treatment para magmukha akong bata? O heto, Chupon, 20 lang. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Ajinomoto.
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Uy, eto ha, mga best friends natin na nag-text sa ating text line. Kay best friend Cindy Mansalapos, good morning sa'yo. At kay Ninang Mons Doctolero, palambing daw si Janeline, Michelle, Cindy at ang mga Elenatics. Wow naman! Present to present! Lambihin ko din ang team Daranatics. Ayan, good morning po sa ating best friend na si Maylene Tangub Castilla, kay Mood Kanilang at kay Jason ng San Carlos na maagang nagising. At syempre, kay Nicaela at kay Nichelle Soriano. At eto naman, naiinis siya dahil sobrang aga, nabitin po yung tulog ko. Tapos sobrang antok pa, pero kailangan nang gumising. Cheros po pala ito ng Baguio. Ganyan talaga, best friend. Nang sa gayon, hindi ka mahuli sa ganap ngayong araw ng Monday. Sa ating pagbabalik, mga best friend, ang ating katanungan pa rin, ang ating trending question sa programang IFM Best Friend Club. Anong subject nga ba ang nagpaiyak sa'yo at bakit? Isama niyan sa 0949-614-0306. O kaya naman po, sagot na sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Ay, 6:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. You'll never buy my love.
IFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of love. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ang usapan. Natulog ka lang, kinalimutan mo na.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 6:45 na. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Nagbabalik po programang IFM Best Friend Club, mga best friend. At ang ating katanungan na umaariba, anong subject nga ba ang nagpaiyak sa'yo at bakit? O eto ha, sabi ng best friend natin na si Texter 518, hashtag IFM Best Friend Club. Ako po nagpaiyak talaga sa akin ng sobra ay ang math. 92, 91, 91, 90. Pagdating sa math, 81. Umiyak ako, hindi dahil bagsak ako. Kung hindi, di ko po tanggap ang grade ko dahil alam ko, ginawa ko naman ang lahat. Nika po ito. Ayan. Lambingin daw natin si Ernie Shayana Glyshel na dumamay sa akin noon. Thanks, Ate Ella. Wow naman. May dumamay. Yan ang masarap, no? Kapag alam mo na medyo bumagsak ka. Medyo lang naman. 81. Okay na yun. Karibambam shell na yun, best friend. Ate Ella Lambingera, hashtag IFM Best Friend Club. Ang nagpayak po sa akin ay English. Kasi lahat ng diary, hindi ko nagawa. Mahirap kasi matutong mag-English. Galing yan kay Texter 673. Uy, naalala ko ha, nung ako ay high school din, meron din kaming diary. At ano yun second year tapos sa third year, nagda-diary kami. At kapag tapos na po yung pasukan, ipapass namin yon sa aming teacher at binabasa talaga niya. Hi kay Ma'am Andrea Parahas. Ay, hanggang ngayon daw nakatago pa rin yung diary ko sa kanya. Eto naman, hashtag IFM Best Friend Club. Good morning po, Ella Lambingera. Sa akin naman po, ang nagpaiyak ay science. Ang hirap po kasing mag-memorize nung mga, ano to, sa biology ba to? Sa biology daw. Mahirap nga naman talaga yon. Study of plants, mga ganon. Study of animals. Ang hirap. Ito naman, sa ating Facebook, galing sa ating best friend na si best friend Aldryan na taga-Bunlag. Hashtag IFM Best Friend Club. Good morning po, Ate Ella. Math po ang nagpaiyak sa akin kasi po mahirap isolve. Lalong-lalo na kapag naging Filipino yan. Diba? Yung sinosolve mo, Filipino. Emeged. Galing naman kay Rex si Minig. Good morning, mga best. Ang nagpayak sa akin na subject ay science. Kasi ang lalalim ng tanong ni ma'am. Kaya 82 lang po yung grade ko sa kanya. Buti nga may 82 ka
diba? Okay na yun. Pasalamat na tayo. Meron akong classmate nung college ako. Tinatanong niya kung ilan na yung grade ko. Sabi kong ganon, hindi pala. Ang una niyang sabi, ilan ang grade mo sa sa Filipino? Ako naman, sabi ko, 85. Yun ang totoo, 85 eh. Sabi niya, kasi yung sa akin mababa. Ilan ba, kako? Alam mo, sagot niya, best friend, 91. Iba din no? Iba din. Mas mababa nga yung 85. Sasabihin niya, mas mababa rin yung sa kanya, 91. Grabe siya, Ano naman, galing kay Ate Mons, trigonometry best. Yung may X and Y cosine, hindi ko masundan. May calculator naman O, diba? Hoy, sa sa ibang board exam, pwede kang magdala ng calculator pero wala naman dun yung sagot. Nakakaloka. Meron din yung pinagdala ka. Sige, open your book. Sabing ganon. Sige, inopen mo naman yung book mo, best friend. O kaya naman yung notebook. Akala mo nandun yung sagot. Wala talaga dun yung sagot. Pampalubag loob lang ni teacher para titignan niya talaga kung nag-aaral kang mabuti. Eto pa. Pagkadami-daming sumagot, nakaka-relate. Galing kay Michelle Soriano, ang nagpayak sa akin na subject best is TLE. Hindi dahil sa hindi ako nag-aaral, kundi dahil sa terror yung teacher namin. When I was in first year, binigyan niya kasi ako ng 78 na grade. Muntik na po akong hindi mag-top 1 dahil doon. Iyak match ako doon kasi alam ko na hindi ko deserve ang ganon na grade. May mga ganyan Yung konting-konti na lang magiging scholar ka na, konting-konti na lang magiging top 1 ka or makakapasok ka sa top, tapos merong isang panirang subject, ibabagsak ka. Konti na lang mga best, abot na abot ko na, pero bakit ganon? Diba? Siya mga best friend, pwede ka pa rin nga sumagot sa ating tanong na ano nga bang subject na nagpaiyak sa'yo. Dahil yan sa trending sa social media na isang estudyanteng babae na umiiyak sa kanyang subject na accounting. Isama niyan sa 0949-614-0306 sa ating text line yan, sa ating official fan page naman po at IFM Digopan. 6:51 na. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely.
best friend. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Yes, 7 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights,
by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Lunes na ng umaga mga kasama. Kayo pong Radyoman, ako si Buddy Uberas. Oktubre 23 na po, ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lang po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Radyoman Ronnie, mga kasama, patuloy na magdadala ng pagulan ang Intertropical Convergence Zone. At ang ITCC na ito ay umiiral mga kasama sa katimugang bahagi ng Luzon, buong Visayas at Hilagang Mindanao. Asahan din po ang mahina hanggang katamtamang pagulan sa mga lalawigan ng Palawan, Bicol Region at Quezon Province. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon kasama Metro Manila ay magkakaroon ng isolated thunderstorm. Diyan sa buong Visayas, magkakaroon daw ho kayo ng maghapong pagulan. At sa Mindanao, may pagulan lalo na sa Zamboanga Peninsula. Agwat ang temperatura sa Metro Manila, 24 hanggang 31 degrees Celsius. 5:49 kaninang umaga, sumikat ang ating haring araw. Lulubog, 5:31. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:02 na umaga sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, formal na pong dineklara ng Armed Forces of the Philippines na tapos na ang giyera sa Marawi City. Yan ang sinabi ni West Mincom Chief Lieutenant General Carlito Galvez sa Camp Ranao sa lungsod kung saan nagbigay pugay siya sa malaking papel na ginampanan ng Philippine Marines sa matinding operasyon sa Marawi at iba pang operating units ng Armed Forces. Ayon kay General Galvez, insignificant na ang giyera ngayon sa Marawi, lalo na't malinaw na one-sided na ito at pabor sa gobyerno. Gayunpaman, aminado po ang general na hindi pa masasabing totally completed ang kanilang misyon. Sinabi naman ni Army Colonel Romeo Browner, Deputy Commander ng Task Force Ranao, aabot na lamang sa 10 o higit pa na ISIS terrorist ang nakakalaban ng tropa ng militar sa main battle area at nasa 10 pa rin ang hawak na bihag ng mga terorista. 5 gusali na lamang din anya ang kinakailangan pong i-clear mula sa mga terorista. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, 5 banyagang terrorist fighters ang natitira na lamang umano sa Marawi City ayon sa Armed Forces of the Philippines. Alamin natin ang detalye ng balitang ito mula kay Radyoman Rhea Mamugay. May 5 pang teroristang banyaga ang natitira sa main battle area sa lungsod ng Marawi. Ito ang kinumpirma ni Colonel Romeo Browner, ang Deputy Commander ng Joint Task Force Ranao. Anya, ang bilang na ito ay kasama sa 30 miyembro ng Mauti ISIS group na ngayon ay nasa 1 gusali na lamang sa main battle area kasama ang ilang babae na asawa ng ilang Mauti members. Hanggang kahapon hindi matukoy ng militar kung nabawasan na ang nasa 30 natitirang Mauti members. Hanggang kahapon rin pinagbigyan ng militar ang mga natitirang terorista na sumuko na lamang sa pamamagitan ng kanilang ginagawang loudspeaker operations, lalo't nakita ng militar na mayroong mga babaeng sniper at mga child warriors na kasama ang mga Mauti members.
sa pamamagitan ng Globe Telecom. Kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Camogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ilang mga heavy equipments na donasyon po ng China sa Pilipinas dadali na sa Marawi para magamit sa clearing operation. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Jenner Cabanday ng RMN Iligan. Dadalhin na ngayong araw kaya bukas ang ilang mga heavy equipments na gagamitin para sa rehabilitasyon ng Marawi City kung saan nasa pantalan ito ngayon sa lungsod ng Iligan. Ayon kay DPWH District Engineer Peter Ray Helye na kailangan nang madalang mga ito matapos dumating sa lungsod dahil 10 araw lang ibinigay sa kanila ng Ports of Iligan para magka-standby ang naturang mga heavy equipments. Ito ang niyang donasyon ng bansang China para may magamit sa gagawing rehabilitasyon sa Marawi City. Nilinaw ni Helye na ito'y ibinigay talaga ng China sa bansa at hindi hiningi ng Pilipinas sa kanila. Nasa 47 heavy equipments ang ibinigay ng China na kinabibilangan ng mga dump trucks, backhoe at iba pa. Formal na rin itong na-turnover ni DPWH Secretary Mark Villar noong Sabado sa kanyang pagbisita sa Marawi at Iligan sa DPWH Lanao del Norte na siyang mamamahala sa naturang mga gamit. Kauban mo sa DXI sa Iligan, Radyoman Jenner Cabanday, Tatak RMN. Samantala, nananawagan ngayon si Pangulong Rodrigo Duterte sa sambayanan na paghandaan ng banta ng terorismo kahit tapos na ang gulo sa Marawi City. Ayon kay Duterte, hindi ligtas ang lahat ng bansa sa mundo sa problema ng terorismo gaya ng dala ng grupong ISIS. Dapat rin naman pagtulungan ng publiko at ng gobyerno para mapanatiling ligtas ang bansa laban sa terorismo upang hindi na muling maulit pa ang nangyari sa Marawi kung saan ilang mauti ISIS group ang sumalakay dito. Let's just be prepared for any eventuality. Terrorism is everywhere, and no nation has escaped from the clutches of the evil of the ISIS. It's an ideology that is dedicated to just kill human beings and destroy the places. Pinasalamatan din ng Pangulo ang mga sundalo at polis na sumabak sa digmaan sa Marawi at nararapat umano silang bigyan ng parangal sa kanilang pag-uwi sa kanilang mga bayan. Nanawagan din ang Pangulo sa mga miyembro ng New People's Army na tigilan ang pagpatay sa mga polis at sundalo na kapwa rin nila mga Pilipino. Sinabi ni Pangulong Duterte na umaabot na sa 50 taon ng digmaan sa pagitan ng gobyerno at mga rebelde, kaya't makabubuting wakasan na ng rebelde ang patayan para makauwi na sila sa kanilang mga pamilya na matagal na nilang hindi nakikita. The sound of the nation. Alas 7:07 na umaga sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by Bicon. It's good to be tough. SC Johnson. Ibang balita tayo makasama ay ginagalang po ng Integrated Metro Bus Operators Association o IMBOA ang desisyon ng LTFRB o Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na limitahan lamang sa 3 special permit ang ipagkakalob sa mga bus operator na nasa bumiyahe ngayong undas. Pero ayon kay IMBOA President Claire de la Puente, malaking tulong din kasi sa kanila kung madadagdagan po ang permits para mabigyan daw ng karampatang kita ang mga chopper at operators. Kami naman, kung bigyan nila kami ng pagkakataon na katulad yan, na magkaroon ng extra income, siyempre welcome po sa amin yun. Pero wala din naman po kami magagawa kung ang kanila pong pananaw ay hindi po natin pwede silang persahin. Ang punto naman ni United Filipino Consumers and Commuters President RJ Habeliana, dapat tiyakin ng LTFRB at kinukulahin sa ng gobyerno ang kaligtasan ng mga pasahero. Regular dapat anya ang pag-inspeksyon sa mga babiyaheng pampasaherong sasakyan. Kahit hindi po peak season o hindi po undas, dapat po lagi itong chine-check sa garahe. Pinupuntahan ito ng mga alagad ng ating pamahalaan para matiyak po yung kaligtasan ng lahat. Hindi lang po yung mga mananakay, pati yung mga sasakyan. Sina IMBOA President de la Puente at UFCC President Habeliana sa interview ng RMN. Samantala, tuloy-tuloy ang paghahanda ng Manila North at Manila South Cemetery para sa nalalapit na undas. Puspusan ang paglilinis at pag-aasfalto sa kalsada sa loob ng mga sementeryo. Kasabay nito, inilunsad na rin ang kanilang website para mas mabilis ang paghahanap ng mga kaanak sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Matatanda ang karaniwang problema tuwing undas ay ang mga hindi mahanap o pahirap ang paghahanap sa mga puntod na mga yumao. Inaasa nga abot sa 2 milyon tao ang pupunta sa Manila North habang nasa 0.5 milyon naman sa Manila South sa mismong araw ng undas.
Umakyat na sa 14 ang nasawi dahil sa pananalasa ng bagyong Paulo dyan sa Zamboanga Peninsula. Ito ang kinumpirma ng Office of Civil Defense ng rehiyon kung saan siyam sa biktima mula po sa Zamboanga City. Karamihan sa mga nasawi ay mga nalunod. Sabi ni Jose Eric Castillo, Operations Officer ng OCD Region 9, ang iba sa mga namatay ay tinamaan naman ng kidlat na kuryente o kaya nabagsakan po ng puno. Aabot din sa 641 na bahay na nasira sa Zamboanga City kung kaya't ay nagdeklara na ng state of calamity ng lokal na pamahalaan. Bagamat nakalis na sa Pilipinas si Paulo, isang LPA sa labas ng bansa, maaaring maging bagyo naman sa mga susunod na araw ayon po sa Pag-asa. Dumanaw sa burol ng yumaong si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal si Pangulong Rodrigo Duterte kaninang alas 12:05 ng madaling araw. Ito'y matapos ang kanyang pagdalo sa pagtatapos ng selebrasyon ng Mascara Festival sa lalawigan ng Bacolod. Sa kanyang talumpati, tiniyak na ng Pangulo na idineklara niyang holiday ang October 26 na araw ng paglibing sa Kardinal. Kasunod ito ng paghimok ng mga Cebuano sa Pangulo sa pamamagitan ni Presidential Assistant for the Visayas Michael Dinyo na gawing holiday ang araw sa buong lalawigan upang makapagbigay pugay kay Vidal. Nagpasalamat naman si Cebu Archbishop Jose Palma sa pagdalo ng Presidente sa kabila ng hectic na schedule nito. Umalis ang Pangulo eksaktong alas 12:33 na madaling araw at narito na sa Maynila. Matatandaan noong nakarang taon, nag-courtesy call ang Kardinal sa Pangulo at sinabing hiniling nito sa kanya ang mga dasal upang gabayan ang kanyang pamumuno. Ihihimlay ang mga labi ni Vidal sa isang mausoleum sa likod ng sakristiyan ng Cathedral sa October 26 sa ganap na ika-9 ng umaga. Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, muli po iginiit ni Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang pakialam sa mga lumabas sa trust at satisfaction ratings sa kanyang talumpati sa Mascara Festival sa Bacolod. Sinabi ng Pangulo na matagal na niyang nakuha ang kanyang ratings noon pang eleksyon kung saan nakakuha siya ng 6 na milyong boto. Wala akong pakialam dyan sa rating. Tapos na ang rating ko. I got 6 million majority over the next opponent. Basta ako, trabaho lang. Huwag mo lang lukuhin ang Pilipino. Huwag mo saktan ang Pilipino. Labing 6 na milyong boto po yung nakuha ng Pangulo. Mga kasama, matatandang bumaba ng 18 points ang net satisfaction ratings ni Pangulong Duterte base sa huling survey ng Social Weather Station. Habang ayon naman po sa Pulse Asia, napanatili ng Pangulo ang kanyang mataas na approval at trust rating. Alas 7:12 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, nakadagdag sumalang naman sa interview ngayong araw ng Miyerkules sa mga aplikante sa 7 bakanting pwesto sa Court of Appeals. Alamin natin ang detalye ng balitang ito mula kay Radyoman Joyce Adra. Sasalang sa interview sa Miyerkules ng 7 trial court judges na aspirante sa mga bakanting pwesto sa Court of Appeals. Kabilang sa mababakante ang pwesto ni Associate Justice Leoncia Dimagiba na magre-retiro sa December 1. Ang mga sasalang naman sa interview ng Judicial and Power Council ay sina Alexander Acosta, Jimmy Batara, Mary Grace Ibay, Rowena Kinagoran, Evelyn Neri Romeo Tagra at Ferdinand Tan. Matapos naman ang screening ng JBC ay isusumite ang shortlist kay Pangulong Duterte. Ang 23 namang iba pang aplikante ay hindi nasasalang sa interview dahil balido pa ang dati nalang interview sa mga nabakante noon na pwesto sa Court of Appeals. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Court of Appeals, Radyoman Joyce Collantes Adra, DCXL 558, Tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ika-30 anibersaryo ng 16th Infantry Division ng Philippine Army. Pinagdiriwang po ngayong araw. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Amir Sinsuat ng RMN Cotabato. Ngayong araw, October 23, ang ika-30 founding anniversary ng 6th Infantry Campilan Division sa may-awang Dato Udin Sinsuat, Maguindanao. Inasang magiging pangunahing bisita si Philippine Army Commanding General Rolando Osalito Bautista. Ito naman ang impormasyong ipinarating ni Division Public Affairs Officer Army Captain Arvin Encinas. Una na ring binuksan sa publiko ng 6ID ang iba't ibang mga programa kasabay ng Long Month Celebration. Nagpasalamat din ang pamunuan ng 6ID sa panguna
na ni Commanding General Major General Arnel de la Vega matapos kilalaning Best Division ngayong taon kasabay ng kanyang panawagan na makisa sa kanilang hadikain. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. RMN News Sports News. Ay, para ka sa naman tayo, abante na daw sa serye ng PBA Governors Cup Finals ang Barangay Ginebra matapos talunin sa Game 5 ang Meralco Bulls kagabi. Nanalong Gene King sa score na 85-74 at nanguna sa panalong Best Player of the Conference na si Greg Slaughter na by 17 points at 15 rebounds. This is a crucial game. And I'm glad we stepped up to the challenge tonight. I just got to give credit to my teammates. We're going to win this with a team effort. It was just my night tonight. Couple rock guys. Just want to see y'all out here Wednesday. Hopefully we can close this thing out. Dahil sa panalo umangat ang Ginebra sa score na 3-2 kung saan o standing na 3-2 kung saan itinuturing naman ngayon ang Game 5 na isang record sa PBA matapos na makapagtala ng 36,445 fans na nanood sa laro na ginanap sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Pumangalawa ang nasabing record sa naging laban din ng Ginebra kontra Talk and Text sa opening game ng 40th season ng PBA noong October 19, 2014. Dita sa Ibayong Dagat. 8 ang sugatan makasama sa pag-atake ni isa lalaki sa Munich, Germany. Sa report, bigla na lamang po naglabas ng kutsilyo ang 33 anyos na sospek at nanaksak matapos ang 3 oras agad ding na-aresto ang sospek. Dati na nirereklamo ang sospek ng pananakit, pagnanakaw at pagkakasangkot sa illegal na droga. Sa mga taga Mindanao, susunod ang programang Diretso Balitang Cotabato sa DXMY RMN Cotabato kasama si Radyoman Michael Suwan. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita inyong Radyoman. Ako po si Buddy Oberas. At syempre ako naman po si Radyoman Ron Ramos. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 7:20 na!
Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Ella Lambingera. Ito pa rin po ang programang IFM Best Friend Club. At syempre, eto na naman tayo sa ating iExcena. Isang best friend na naman natin ang ating tutulungan sa kanyang problema. Dito mga best friend, ina-acting namin ang bawat solusyon sa inyong mga problema. Kaya naman kung kayo ay medyo nagugulumihanan, kayo ay medyo sakit-sakitan ng ulo dahil sa mga problemang yan, i-PM mo lang kami sa aming official fan page at IFM Dagupan. O kaya naman i-text mo na yan sa 0949-614-0306. Eto, basahin natin ang ating problema ngayong araw ng Monday galing kay Bernadette ng Lingayen, Pangasinan. Good morning, IFM Best Friend Club. I'm Bernadette. Kababalik ko lamang po dito sa Pangasinan na 1 month ago. Hindi pa po ako lumalabas ng bahay kasi po, yung mga kapitbahay namin, manghihingi na naman po ng pasalubong. Hindi naman po kasi porke galing ka ng ibang bansa, mayaman ka na. Madalas, ganun ang tingin nila. At hindi ko po alam kung ano ang gagawin o sasabihin ko sa kanila. Dahil ang pasalubong na dala ko ay para lamang talaga sa pamilya ko. Ang hirap ng ganito, best friend, no? Uy, thank you Bernadette dahil kami ang iyong napili upang solusyonan ang iyong problema. Alam nyo, mga best friend, meron yung sinasabi na pasalubong now, pulubi later, diba? Basta lamang makapagpasalubong, best friend. Sige lang. At pinsan, pressured tayo na wala tayong maibigay. Bakit nga ba ganun, no? Nandyan yung lotion, pulbo, shampoo, home theater, Antoniray, awit nyo dita na ya, best friend. Amin la interview lang. Pangkal na yo, best friend. Sarag tunita niya ilako. Kesa naman na ibigay pang pasalubong. Kasi ang Pilipino, di ba, mga best friend, ganyan. Ugali natin yan. Akala natin galing ng ibang bansa. Pag uwi dito, yayamanin, maraming datong, maraming variables. Pero katotohanan, best friend, lagi sinasabi ng mga OFW to, hindi nyo lang alam kung ano ang hirap na amin doon sa ibang bansa. Ay, o eto ha, Bernadette, ang ating solusyon dyan. Ibang-iba ka na. Tignan mo naman yung kuko mo, may pintura na. Pati yung ngipin mo, may bakod na. Galing siguro, ang mahal-mahal niyan. Pati yung tinitira mo, mahal din. Hindi naman po, sakto lang. Itong nasa kuko po, manicure po yung tawag dyan. Wala po ba yan dito sa Pilipinas? Ang alam ko, meron po. Tapos, ito pong nasa ngipin ko, hindi po to bakod. Braces po ito, braces. Kahit na nasan yung pasalubong namin? Ikaw talaga paligoy-ligoy ka pa. Sarado po kasi yung mga tindahan sa Saudi, kaya hindi ako nakabili ng pasalubong. Alangan naman pong pasalubungan ko kayo ng buhangin. Hindi yun masarap. Gusto nyo po ba yun? Ganun lang kasimple. Sabihin mo, buhangin.
buhangin ang meron doon. O diba? Ang hirap kasi niyan, best friend eh. Yung pipilitin mo, yung pipigain mo yung sarili mo, meron lamang maibigay sa ibang tao. Alam nyo, eto sabi nga nila, magyabang kung meron ka talagang ipagmamayabang. Kung wala, best friend, di magtyaga-tyaga sila. Sila lang nga nang hihingi ng pasalubong. O eto hi kay Fernan. Ang aga naman nagising ni Fernan. Lambingin daw natin ang mga best friend natin, ang kanyang mama Stella Ijo na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Thanks po, galing kay Amajo Ijo. Anyang pulang araw. Di ko kinaya. Pulang araw pala. Hashtag IFM ang best friend ko. Ayan, kaya best friend natin na si Wilmer ng America. Mamaya, basahin ko yung sagot nyo mga best friend. Hi, Kitexter 690. I'm okay. At eto naman, hashtag IFM ang best friend ko. Palambing daw, mga nakikinig sa may Karnaya, sa may Palengke, sabi ni Nika. Good morning. Happy best friend listening po sa inyong lahat. Sa ating pagbabalik, huling hirit na po para sa inyong mga mga kasagutan sa ating tanong na ano nga bang subject ang nagpaiyak sa'yo. At syempre dyan naman sa Maya Style and Concept, ang best friend natin na si Sir Allen, Ate Day, Jomar at Kaze. Thanks po and God bless, sabi niyang ganun. Abangan nyo mamaya kung sino nga ba ang makakasama din ni best friend na Krisa Cancionera para po sa programang IFM Tambayan. Lahat ng yan mga best friend, dito mo lang po mapapakinggan sa Nagisang Best Friend Radio Station nyo, IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Only once, please. And
pages, you just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16. Next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well that's okay baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home. IFM, I-I-P, best friend. Minsa'y pinagtagpo, ngayon'y magkalayo. Ngunit di papatalo, sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat ara't gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na iyuyakap. Ako siyang laging handa, makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahaghari. Magkaiba man ang mundo, umulan, bumagyo, bumahalo, minto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM. Inday? Inday! Yes, ate. Ilan liter meron sa 1 litrong tubig? Ate, 5 liters po. Sigurado ka?
Opo, ate. Letter T, letter U, letter B, letter I, at letter G. O, di ba, ate? 5 letters yun? Ay, Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:39 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor me, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído.
para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're one of our flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Oh, wow. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Oh, wow. Oh, girl, I'm gonna
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshigami. Mala prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 7:49 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Ella Lambingera. IFM ang best friend mo, Dugatan! Bago tayo dumako sa inyong mga kasagutan sa ating tanong na ano nga bang subject ang nagpaiyak sa'yo? Lambingin ko lang ang best friend natin na si best friend the Boots Becani. Hi sa'yo, Bes. Good morning, programang IFM Best Friend Club. Palambing naman po ang dalawang kong anak na sina Maria Chana, Shane Ward at ang mabait kong asawa na si Maribeth. Ingat ka lagi, love ko kayong lahat. Salamat po galing kay Michael ng Mangaldan. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, Ella Lambingera. Palambing naman po mga jeepney drivers on the road na laging nakikinig sa'yo. Biyaheng downtown. Uy, maraming salamat po sa mga best friend drivers on the road natin. Happy best friend that listening. Ang bango-bango nyo po ngayon. Charap! O diba? Yan ang nagpapa-good vibes sa inyong mga pasahero. Ang inyong kabanguhan. Charap! O eto na, habang sumagot sa ating tanong galing kay Kyle Campos. Mas daw ang nagpaiyak sa kanya kasi ang hirap-hirap. Galing naman kay Mas Diaz. Matt din, minsan hindi ko na nga po yun pinapasukan eh. At takot lang talaga katunag tulalulooban agaylaya. Galing naman sa ating best friend na si Leonora Mon. Break time kasi wala akong pambili ng pagkain. Ay, okay lang yan kahit na walang pambili. At least busog na busog ang utak, diba? Galing kay Eliosi, LJ. Sa THE daw siya umiyak kasi pinagluto daw sila.
lahat at by group. Siya daw ang naghiwa ng sibuyas. Alam niyo, bet na bet ko yan yung THC, yung magluluto ka. Ay nako, kapag nagluluto kasi, best friend, ako labay may mikokwatet, gabay ko siya laban. Ganon ka rin ba? Galing naman kay Chel Luwage. Math talaga, kaya nagka-cutting classes na po ako. I hate you, math. Ang dami talagang may hate sa numbers. Pero alam nyo ba, mga best friend, when it comes to journalism, dapat daw you should love numbers. Kasi nandyan ang may matinding istorya. Galing kay Oliver de Guzman. Good morning, Ate Ella. Ang nagpayak sa akin na subject ay English. Kasi po pag gumagawa na kami ng essay, nahihirapan na ako ng sobra. Lalo na po kapag wrong grammar. Eto naman, sa ating text line, good morning, best friend Ella Lambingera. Yung nagpayak sa akin na subject ay MIL dahil sa dami ng requirements na dapat i-comply. Actually, hindi talaga ata siya dahil sa subject about siya sa teacher. Masyado pong pa-major, ka-stress, sobra. Kinapslak talaga niya, nahiya naman daw ako. Galing kay Rick Lynn. Good morning, Ate Ella Lambingera. Wala pa pong nagpapayak po sa akin na subject sa school, pero subject po na love ko, 2 beses na po akong umiyak. Okay? Ate Ella Lambingera, palambing naman po ako. Always nakatune in daw sa atin ng Sitio Parongking. Balbalig salamat at sa best friend tayo ditan at Sitio Parongking. Hi din kay best friend natin na ano pangalan nito? Jasmine ng Dagupan. Hello! Ang nagpayak daw sa kanya ay math. Lagi daw 79 ang grado daw niya. Palambing daw dito sa may J. Fernandez Perez ng Dagupan City na nakikinig daw habang nakahiga pa lang at palambing na rin si mama na nagluluto ng pritong itlog at tuyo at nilagang okra at pritong tinapa. Ang sarap naman nun! Lalo na kapag meron kang sausawa na bagoong, na merong kamatis, na merong kalamansi, na merong sili, lahat-lahat na, busog. Good morning, Ate Ella Lambingera. Palambing naman po ako, kakauwi lang ng bahay. Aba, inumaga ito. Galing naman kay Jocelyn. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, Ate Ella. Ang subject ko na nagpaiyak sa akin ay yung philosophy. I love that subject ever. Hinulma niya ako para maging mabuting nilalang. Wow! Palambing naman po ako. Jocelyn po ito ng Kalye Pungi Kalesya. Maraming salamat. Galing kay Texter 157. Programming daw. Ang haba ng ini-encode. Uy, mahirap yan. Meron ako mga friends from IT. Oo, mga IT sila eh. Ang hirap daw. Programming, troubleshooting. I don't hate the subject but the way that teacher taught us. Highs. Programmers struggle is real. Ay, palambing daw kay Ate Mons. Thank you. Best friend Cindy Mansalabos. Uy, mga best friend. Ako, ang nagpaiyak sa akin na subject, math at Filipino. Yung math ay grabe. Talagang tapos na lahat ng mga kaibigan ko. Ako hindi pa. Grabe. Sabi ko, tulungan nyo naman ako. Ayaw nila akong tulungan. Kaya mo yan. Nakaasar pa sila. Parang ganun din sa nag-trending sa social media na iniiyakan yung kanyang subject na accounting. Filipino kasi nagkamali yung teacher ko doon sa grades ko. Akala ko talaga bagsak ako pero siya pala talaga yung nagkamali kasi meron siyang hindi na-compute. Pero ganun pa man, syempre, patatawarin ko siya, diba? Yun ang kailangan, mga best friend. Kahit anong mangyari, kahit na hindi kami yung subject na yan, ha? Tuloy pa rin. Laban pa rin, mga best friend. Iiyak ka lang, magrereklamo ka lang, pero laban lang. Walang sukuan to, mga best friend. Dahil ganun naman when it comes to studying, kailangan mo talagang ipaglaban ang nararapat. Lambingin ko lang ang best friend natin na si
Garcia, Jolina Yap. Uy, mamaya, batiin namin siya ng happy birthday ha. Programang Ay sa Umaga daw. Susunod na yan mga best friend. Kung meron po kayo mga kilala nagbo-birthday, pwede nyo isend dyan sa programang Ay sa Umaga. Makakasama ko po best friend Dado Cancionero. At syempre kami na po magbibigay ng bonggang showbiz chika na sa inyong lahat. Ihabol natin to ha. Good morning. Ang nagpahirap/nagpayak sa akin na subject ay philosophy of man. Actually, madali lang talaga siya. Kasi instructor namin sobrang pa-major. Palambi naman po kami Ate Ella galing kay Texter 959. Marami talagang ganyan, no? Pero alam niyo mga best friend, sigurado ako, malalagpasan niyo din naman ang lahat ng yan. Mga best, susunod na po, programang Ay sa Umaga. Siyempre, dire-diretso po ako hanggang alas 11. Makakasama ko, best friend Dado Cancionero. Kaya naman, tutok lamang dito sa nag-isang best friend radio station nyo, IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. La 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 la. Whoa, yeah. Kahit tagal din na ito'y kinikimkim, kung sasabihin ba ay diringgin. Aaminin bang tinatagong lihim, pag-ibig mo ay tangi kong hiling. Parang isang pagsusulit na bawal magburawan, sitapat pa ng kopyahan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman. Kita pa, ano na? Sure na ba? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of place. Kita ba? Ano na? Sure na ba? Oo na. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. Oh, no, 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 no. Nooy nagtatanim ang sabi ko'y ayaw na lang. Ngayong nagbunga ang pag-ibig ay abang lang ng kabang. Ba't noong nasa dilim ika'y nagbuhat ng kinang, ngayon ako'y mapapansin sa iyong liwanag ay iba. Parang isang pagsusulit na right man is wrong, kung di alam ay wag hulaan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman. Kita pa, ano na? Sure na ba? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of place. Kita ba? Ano na? Sure na ba? Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. Parang isang pagsusulit, kumpletuhin ang patlan at bawal ang tsambahan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman. Ano na? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of place. Sige ba? Sure na ba? Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. Ano na? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of place. Sige ba? Sure na ba? Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. IFM ay aking best friend. Happy Christmas, Julian. So this is Christmas, and what
have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, and what have we done? Another year over, and a new one just begun. And so happy Christmas. We hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh.
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 8:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this burning an eternal flame? I believe it's meant to be, darling. I watch you when you are sleeping. You belong with me. Do you feel the same? Am I only dreaming? Or is this burning an eternal flame? Say my name. Sun shines through the rain. The whole life so lonely, and then come and ease the pain. I don't wanna lose this feeling. Say my name. Sun shines through the rain. The whole life so lonely, and then come and ease the pain. I don't wanna lose this feeling. Close your eyes, give me your hand. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Or is this burning an
best friend. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Perfecto ko no. Kimupya labat manaya. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Polshigami. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 8:17 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Nagsisinungaling pa rin siya hanggang ngayon. Alam na! Bakit kaya? Sino kayang Sino kayang nagsabi nun? Alam mo, best friend Krisa Cancionera, walang iba kundi ang nanay lang naman ni Jake Zaros na si Raquel Pempenko. Patungkol to kay Jake Zaros? Oo, kasi sabi ni Jake Zaros sa isang press conference before, okay na sila ng kanyang nanay, nag-uusap na sila. Pero ang katotohanan, hindi pa daw sila nag-uusap at hindi pa sila okay. Hindi pa nila napag-uusapan yung dating gusot na nangyari. Yung true to life story. Oo. Hindi pa nila napag-usapan. Malay mo na pa siya. Siguro kailangan pa niya ng napakalaking hinga, 'di ba? Hinga ka nga. Eto sabi gano'n ng kanyang nanay, ikaw naman, masyado ka ng showbiz. Showbiz na nga yung buhay mo. Pati ako, showbiz mo. Sabi ng nanay niya kay Jake? Sabi ng nanay. Ano sabi ni Jake? Raquel Pempenko. Wala pang sagot etong si Jake Zaros patungkol sa sinabi ng kanyang nanay na nagsisinungaling pa siya. Kailangan siguro ng malay mo si Jake. Hindi pa ready. Oo nga, At minsan kasi para maging okay na yung isang sitwasyon na kailangan mong sabihin na okay na. Oo nga. Diba? Kasi marami pang wala raratay totoo ya. Mankokot, dogaman. Mangkalkal. At satan niya, kolkolyo, Kolkolyo, diba? Minsan baka sakaling si Jake, sinabi niya lang yun to stop the issue na rin. True lale. Para yung may stop na yung kumaga hindi na sa showbiz. Hindi na lumaki pa. Oo. Pero itong nanay niya siguro pumutak. Oo. Hindi pa kami okay. Ito na naman. Siguro kaya ganyan lumalakas na naman ang issue. Pero diba? alam mo, best friend Krisa Cancionera, minsan talaga, diba, hindi maiiwasan yung away nyo ng nanay mo. Oo. Baka lagi-lagi yan. kasi may mga gusto ka na ayaw ng nanay mo, may gusto si nanay mo na ayaw mo. Tama. Wag na lang kayong kaya ka na lang, di ba? Normal din yan, mga best friend. Kaya naman ngayong araw po ng Monday, ang ating katanungan. Ano ang pinakamalupit na kasinungalingan mo sa nanay mo? Ay, ma, lalaki na ako. Sabi, baka kung paano ka? 0949-614-0306. Ngayong araw ng Monday, mga best friend, October 23, 2017. Ako, samahan kami ngayong napakagandang Monday morning. Tama ka dyan. Kasama niyo po Ella Lambingera at Krisa Cancionera. Dito lamang po sa programang punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
someday you need to find something that you left behind, something I can give you. All these years, and like a light, love disappears, but hearts are good for souvenirs, and memories are forever. All this time, all in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. What will I do now with all this time? One more kiss, even though it's gone to this, I'll close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. All in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. What will I do now with all this time? Say goodbye, apart we'll make another try. Don't be sorry if you cry, I'll be crying too. All in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. What will I do now with all this time? What will I do now with all this time? Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream, Nothing more, so it seemed. but My love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together.
love you more. So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, best friend. Dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. You should have known better to cheat a friend, waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Oh. Time can never mend the careless way
Oy, Crispin! Kumusta? Anong tirada mo dyan? Okay lang naman, Mang Kanor. Oo nga pala, Mang Kanor, yung utang mo. Nakalimutan mo na ba? Crispin, hindi pa naman. Bigyan mo pa ako ng kunting time. Magkakalimutan ko din yan. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 8:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap agad totohanan na. Ikaw ang
tanging inspirasyon. At basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo. Masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon. At basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't
song was brought to you by Tanduay Ram. Tunay na ram ng mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, patama ka ng patama. Tatamaan na kita eh. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:48 na. Krisa Cancionera. Ella Lambingera. Puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Mga best friend, ako ha, ngayong araw na ito, 63 days to go na lang Pasko na. Wow naman, nakaka-excite naman yan. Papalapit na papalapit, no? Oo, at papalamig na rin ang papalamig ang panahon, best friend na Krisa Cancionera. At alam ko, magiging malamig ang Pasko mo. Bakit? Alam ko yun. Grabe ka! Ay, hindi. Ayokong mag-interfere. Oh, ayan na, alam mo na. alam ko na. Mahirap na. Walang sinasabi yan si Ella, pero ramdam ko yan. Oo, kala nyo lang. Uy, pero ha, sa mga best friends
natin na namang problema na eto na naman, sasapit na naman ang Kapaskuhan. Isa na naman sila sa mga malalamig. Kasama ka sa SMP? Hindi ko alam. Hindi natin sure. Huwag kayong magano. Eto na. Batiin natin itong mga best friends natin na nakikinig ngayon. Diyan daw sa may Malimga sa Public Market. Hello po, good morning. Good morning. Mga nagbebenta dyan, best friend Krisa. Naman, dyan sa may taas. Eto lang batiin ko lang si Ken. Hello sa'yo, good morning. Hi, Ken! Good morning sa'yo. At sa mga best friend natin na gustong sumagot sa ating katanungan, ano ba yung pinakamalupit na kasinungalingan mo sa nanay mo? Eto, sa ating text line. Good morning, Ate Ella Lambingera at Ate Krisa Cancionera. Ang pinakamatinding pagsisinungaling ko sa magulang ko ay nung palihim akong nakikipagkita sa boyfriend ko. Ang dami kong palusot sa kanya pero nalaman niya yun sa bunot ng abot. Ganun. Pero dati na yun. May asawa na din po ako ngayon. Ako nga po pala si Baby Lindy Guzman ng Mapulo-Pulo Basista. Pabati naman yung asawa ko, Mista Kala Asawa, Sumpot Kala. At sa lola ko na mansisinop natan. Salamat. Sabi yan ni Baby Lindy. Uy, alam mo, best friend Krisa Cancionera, kapag mahal mo nga daw talaga, pag bata ka pa, lahat ng palusot gagawin mo. Oo. Pero naranasan mo? Hindi. Ay, oo. Aba? Oo, naranasan ko. Ang dami. Anyari? Nalalaman nila, walang sikretong hindi nabubunyag. Ang galing ng mga nanay, ewan ko sa kanila. Grabe, no? Meron kasi lang tinatawag na instinct. Ayun, totoo yun. Trulalay. Ito naman, hashtag ay sa umaga. Good morning, Ate Ella, Ate Krisa Cancionera. Sa akin, yung pinakamalapit na pagsisinungaling ko sa nanay ko ay yung sinabi ko na pasado ako sa trigonometry. Pero katotohanan, bagsak po ako. Naku, yan po tayo Nakakatakot. Dahan-dahan kayo dyan. Yung tipong yun na lang dapat ang kailangan mong ipasa, diba? Tama. Sabi ni best friend nating Aldrayan Zabala ay sa umaga. Hello po, Ate Ella, Ate Krisa. Ang pinakamalupit na kasinungalingan ko sa mama ko yung pong tinatanong niya ako kung may pera ako. Ang sinabi ko, wala po. Pero meron man. Hala ka dyan! Nakaka-guilty yun. Oo, kasi kapag nanay ang umuutang, binabayaran nila. Pero pag anak ang umuutang, hindi na nila binabayaran. Thank you. Totoo yan, no? Totoo yan. At nakaka-guilty yung mga ganyang bagay. Sabi mo wala kang pera. Tapos, pero meron pala. Meron pala. Oo. Tapos yung paggagamitan pala is kailangan nyo. Lamon lang pala, no? Oo, nakaka-guilty yan. Tapos kung saan mo lang ginastos yung pera mo. Ingat-ingat ka sa pagsasabi ng ganyan, Eto naman, hashtag ay sa umaga. Ang pinakamalupit na kasinungalingan ko po sa nanay ko ay yung sinabi kong meron na po akong boyfriend. Ay! Pero wala pala. Wala. Ano sabi ng nanay mo? Hindi ako naniwala dyan. Uy, grabe ka. Malay mo naniwala rin yung nanay niya. Nakakatakot, no? Hindi kasi minsan, kailangan mo yun para magtiwala sila sa'yo. Ay, ganun? Wala kay iba to may anako, agalatan kiyan, agalatan sabihin ko nga. Sabihin ko nga, malay mo, gawin mo yun. Oo nga, parang free na ako, di ba? Effective yun. Tapos wala palang nililigaw. Walang pupunta sa bahay. Hindi nga, basta, kasi alam mo na, busy siya. Hindi, private. Kailangan private na ngayon. Grabe ka. Hashtag ay sa umaga. Ang pinakamalupit na kasinungalingan ko po, Ate Ella, Ate Krisa, ay yung sabihin ko na wala na kami ng boyfriend ko. Pabati naman po kami dito nakikinig sa may Karanglaan ngayon. Hello po, magandang umaga. Eto naman sa mga best friend natin, makinig kayo mabuti. Bakit? Hashtag ay sa umaga, hashtag IFM ang best friend mo. Ate Krisa, Ate Ella, ang pinakamalupit na kasinungalingan na sinabi ko po sa nanay ko ay yung buntis po ako. Hello? Sinusubukan ko lang po ang nanay ko kung maniniwala siya at hindi. Suntok ang inabot ko sa alam mo yung nanay mong hindi mo kang babae kasi nanununtok. May ganyan ka? May ganyang instance ba sa nanay mo? Ako, ampik. Hindi kapag babae sa bunot, kapag lalaki naman, suntok talaga. Yung suntok na sa mukha, no? Katos, gano'n. Uy, naranasan ko yan. Grabe ka. Kinatos ka? Di suntok eh. Sabi ko, sino yung nanay
nanay ko dito. Yung papa ko, yung mama ko. Hindi, pero kasi, huwag mo kasi binibiro minsan yung mga magulang. Lalo na pag ganyan yung buntis ako, gano'n. Baka best friend, gusto mong ano. Itakwil ka niya. Mahirap kaya yan. Yung itakwil? Oo, wala kang nanay. Wala kang nanay. Wala kang mababait ng Happy Mother's Day. True na, Lea. O siya, sige, ihabol niyo pa rin mga best friend ang mga kasagutan sa ating tanong na... Ayan, ano ang pinakamalupit na kasinungalingan mo sa nanay mo? Text mo na kami sa 0949-614-0306. Susunod na, pabilisan! Patalasan, 5 seconds challenge lang yan. Kaya naman tawag na sa ating mga numero mamaya mga best friend na 0919-411-7714 0915-5775-283. Best friend, madali lang yon. Paramihan lang tayo ng kasagutan. In 5 seconds. Kaya naman mga best friend, magbabalik po ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay,
Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nanangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Brushes her long blonde hair, and then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Go to a
much I love you. It's time to go home now, and I've got an aching head. So I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. IFM ay aking best friend. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes, agtantay mangipawin, nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ayan, 9:13 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Heto na! Ang 5-second challenge! 5-second challenge! 5-second challenge! Eto na naman tayo mga best friend, isang matinding labanan. Na naman ang inyong sasalihan ngayong umaga, mga best friend. Kaya naman, tawag
Tawag ka na sa 0915-577-5283. Dahil noong umpisa ng nagsimula ang SEM break, dito naman tayo papagalingan. Tuloy pa sana? Oo, best friend sa kasyonera. Tawag na ha, 0994117714. Sinabi mo na ba yung number? Oo, sorry na. Uy, Jack Empoy na tayo. Jack Empoy. Isa pa, Jack Empoy. Ano ba yan? Ayaw magpatalo Jack Empoy. Oh, alam mo na. Talo na ako. Sige na. Ang ibibigay ko, best friend Chris sa kasyonera, yung t-shirt ko ng IFM. Talaga, ginamit mo na? Oo. At least may bango ako nun Ay, may bango yun. Alam mo naman si Ella, mamahalin ng pabango nito. Talaga ba? Nangagaling sa ibang bansa pabango nito, uy. Oo, binibigyan ako. Hi kay Mamang Tess. Grabe kayo. Hello, good morning. Hinaan niyo po yung radyo niyo. Hinaan niyo pa po. Ayan. Yan po. Pangalan? Si Babylyn de Guzman po. Babylyn! Baby, my lover, if you got a friend. Kala mo taga saan ka, Babylyn? Ano po, Basista. Ay. Ready ka na? Ready ka na, Babylyn? Yes. Sige, so unaan In 5 seconds, saka kalabanin mo sa Ella. In 5 seconds, magbigay ng mga putahe na makikita mo sa birthday party. Go! 1. Spaghetti, caldereta, pancit, wala na. Ay, tatlo. Maapoy yung punsyaan. Aga-uun na. Aga-uun na punsyaan niya. Sige, ako na. Tatlo siya, tatlo. Caldereta, pancit. Ano yung isa? Spaghetti. Spaghetti. Oh, ikaw, isa. Ready, set, go. Dinuguan, adobo, lechon paksiw. Dinuguan. Alam mo na, 4. Ay, 4. Makapoy kayong doon po siya. Kayong dalawa, hindi ka... So, ibig sabihin ako po siya na? Slight. Uy, kahit ganun pa man ha, at least trinay ng best friend natin na si Babylyn. May babatiin ka ba dyan, Bes? Yung asawa ko lang po. Ayun. Sino pa? Yung family ng asawa ko sa Tanloc. Yun lang? San Carlos. Oo. Yun lang? Opo. Ay, maraming salamat, Babylyn. Ayun. Makapoy punsyaan. Ano pa ba? Ano? Igado. Lakongga. Ano yung lakongga? Yung sayaw ba yun? Yung matamis. Yung matamis. Ano may tawag sa amin yun eh. Pastil ba? Sweet. Oo, may ganun. Oo, yung pastil tawag sa amin. Sarap. Yung relleno? Yung Imbutido. Sarap. Ano pa ba? Chapsuy! Oo, pakbet nga. Meron din sa amin eh. Oo, iba't ibang klase, no? Pinapaitan. Ingkalot iran sira-sira. Puchero. Sarap. Iba yan, hindi kayo nakikipunsya. Uy, sa susunod na maraming kaliwat kanan na naman kasi maraming may birthday ng November 1. Pag ganun, durumon lang talaga kami. Talaga? Oo, tsaka latik ganun. Sarap. Oo. Ewan lang kung anong gagawin ng nanay ko. Magkano ba daruman ngayon, best friend Krisa? Uy, isang leche na 30 pesos. Nung nagtanong tayo ng isang lemon, yung lata, 300 pesos. Mahal na. Best friend, kaya naman kapag nag-ready yung nanay nyo ng ganyan, upot yun. Oo nga pala, kasi alam mo, best friend, dalawa or ilang araw lang nagbo-molds na siya. Yung daruman? Oo, nagbo-molds na siya. Kaya dapat, kung hindi mo siya makain ng diretso, ilagay mo sa refrigerator. Ako gusto ko yung sapin-sapin. Sapin-sapin? Mahirap lang kainin yun eh. Hindi kasi may kulay violet, may kulay pink. Yung sapin-sapin. Sapin. Kala ko yung mayroong mayroong takip na matamis. Sinapinan mo naman na, iba naman yun eh. Ano ba yun? Yung may yung ginugunting-gunting pa yung yung may kulay brown at may kulay yellow. Yung parang may banig. Ang sarap! Pero matamis. Ang sarap nun, no? Ano tawag doon? Nakalimutan ko din. Patipit. Yun. Hindi ko alam. Basta masarap yun. Marami dyan sa downtown yun eh. Best friend Lisa. Oo. Pati sa dyan sa may Kalasyaw. Oo. Meron dyan. Meron din pichi-pichi. Pichi-pichi yun. Buchi-buchi. Gusto ko yung kasaba. Anong kasaba? Yung parang may binudburan ng tawag nun. Binudburan ng nyog. Sarap. Gusto ko yung simple lang ganun. Kagutom. Siya, sige, mamaya mga best friend ha. Yung anyong mga kasagutan pa rin sa ating tanong na
Ano ba ang pinakamalupit na kasinungalingan mo sa nanay mo? Text mo na yan at 0949-614-0306. Dito lamang yan sa programang kasama nyo sa umaga ay sa umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. All my life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line and put the past away. Put the past away. I put the past away. Carry you through all my life. Between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. I want this all my life. I want this all my life. I've wanted this all my life. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mo namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw
sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lahat. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka kung maging tayo. Kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. IFM ay aking best friend. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end alone.
Alam mo, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Pambihira. Ba't di pa napunta sa mukha? Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang
Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Kung sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling?
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries. Miss mo na siya, no? Pero hindi ka niya miss. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, cause Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Ay, 9:44 na. That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Best friend mo ang travel ghost. Alam na! Swerte! Gusto ko yan. Maganda kasama, no? Oo. Ano na pagpati budget sagot niya. True lali. Ay, nako. Uy, pero eto ha, best friend na Krisa Cancionera para sa mga best friends natin dyan na nagbabalak pa na libutin ang buong mundo. O eto, meron tayong isang irerekomenda sa kanila. Saan yan? Sa Cancionera. Matatagpuan lang naman to sa United Arab Emirates. Wow. Dahil nga best friend, kayang-kaya yan. Kaya yan ang budget. True lali, kayang-kaya yan. Dahil sa United Arab Emirates, mga best friend, magbubukas dyan sa darating na December ang world's longest zip line. Wow. At tatalunin niya ang zipline, the monster sa may Puerto Rico na merong 2,200 meters. Ako nakakatakot. Sabi ko sa'yo, hindi pa ako nakakasakay ng mga ganyan. Zipline? Sakay tayo. Ayoko nga. Bakit? Ayoko. Baka takutin hindi ko kasi ini-imagine ko, paano pag nag-malfunction? Kaya pala, takot goals. Hindi ako makakauwi. Eto ha, mga best friend, yung zipline na yan is magsisimula po yan sa peak ng Jebel Jais na may 6,561 above sea level. Boom! Panes! Astig! At eto ha, para sa mga best friends natin na nag-iisip, baka yung yung gamit na pagpapandar dyan is talagang chemical. Eto, wag daw mag-alala dahil best friend, isang solar energy at natural materials yung gamit nila para sa zipline na yan. So gagana yan, best friend. True lali. Huwag ka natatakot? Ay, natatakot. At the same time, pag hindi siguro gumana, talon ka. Tubig naman siguro yun. Kapag alam mo lumangoy, talon ka. Talon ka. Diba? Kapag hindi mo alam. Hindi siguro may naka-standby. Lagi naman may best friend, diba? May naka-standby. Dito sa Alaminos, meron. May zipline dyan, may naka-standby. Ay, oo. May crew, gano'n. Oo. Kaya sa'yo. Bakit? Oo nga, may kukuha sa'yo if
ever man na nag-malfunction Tapos may yan. shark pala doon sa baba. Mas Wala. maganda kayo nakaka-thrill. Baby. Tapos sasayaw kayo, baby shark. Hindi, may shark na maganda yun. Ayoko nga. Uy, pero sakay ka doon sa shark. Uy, pero yung sa kantang yan, Baby Shark, mas naging friendly yung shark. Di ba, mostly kinakatakutan ng mga bata yung shark. Pero nung dumating yung kantang Baby Shark, medyo, naging friendly yung mga shark. Pag hinahabol ka ng shark, patagdag mo Baby Shark. Then, alam mo, pag hinahabol ka ng shark, totoo, nabasa ko lang, wag kang nakatalikod. Diba kasi pag parang ano bang tawag doon? Lalayo tayo, 'di ba? Humarap ka lang daw. Tapos lalayo na sila. Hindi kasi nakita na yung pagbumukha mo, takot siya. Oo, wag ganoon. Parang mas the more na lalayo ka, the more na ano bang tawag doon, susundan ka. Ayan na. Eto rin mga best friend natin na sumagot sa ating tanong na ano nga ba ang pinakamalupit na kasinungalingan mo sa iyong nanay? Basa ka tayo sa ating text line. #IFM best friend ko, #ay sa umaga. Ang pinakamalupit na kasinungalingan ko sa nanay ko ay yung nakabayad na po ako ng tuition pero katotohanan hindi. Ginamit ko po siya sa Dota at Mobile Legends tapos LOL daw. Ay! Natry mo yung mga ganyan? Ako naranasan ko 50 pesos lang. 50? Oo, kunwari yung tuition ko is 2,900. Gagawin ko 2,950. Ay, gano'n? Oo, may allowance ng konti. Ikaw? Hindi ko na matandaan Medyo malaki-laki. Totoo? Yung kinupit mo, wala ka dyan! Oo, mga siguro 500. Gano'n. Laki Uy, pagkain daw patupat. Sarap! Oo, pengi. Ikaw nagsabi di ba? Eto naman, sabi na best friend natin, #ay sa umaga. Para po sa akin, ang pinakamalupit na kasinungalingan ko sa nanay ko ay yung uuwi na ako pero katotohanan hindi pa. Nasa school pa po ako. Ay, huwag kayong ganyan. Nag-aalala din ng mga parents natin. Oo nga. #IFM, #ay sa umaga. Ang pinakamatinding kasinungalingan na sinabi ko po sa nanay ko ay yung nakapasa po ako sa mga subjects ko. Pero ang totoo po ay may back subjects po ako. Sabi yan ni Rain. Uy, nakakatakot yan. Kung bagsak talaga kayo, sabihin mo na. Kaysa umasa yung nanay mo na, ay, ilastog to pala yakin. Duga. Graduating na anak ko. Di ba mga ganyan talaga no? Yung mas proud pa yung nanay kesa sa'yo, di ba? Kasi, alam mo naman, kahit na ikaw yung naghihirap sa school, yung nanay mo, naghihirap yan para maghanap ng pera. True lale, mas nahihirapan sila, best friend. Noong ka po naiiterdadsi ka, ang sakit man sa loob da. Oo naman, totoo yan. Kaya naman ako, mga best friend, sa mga nag-aaral ngayon, push lang ng push. Kaya natin yan. Tama! Sa ating pagbabalik, aariba na po ang inyong last batch ng kasagutan. Kaya naman, ihabol na yan sa aming iText line. 0949-614-0306. Dito lamang sa programa puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Di ko kailangan ang mamahaling regalo. Basta't sa araw ng Pasko, ika'y kapiling ko. Kahit tagal na rin tayong hindi nagkikita, pakiusap ko sa'yo, sana'y umuwi ka na. Ang mahalaga'y ikaw, wala namang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y
ako muli ay mayaya ka. At sana sa simbang gabi ay makasama ka. Ilang Pasko na rin nasa malayo ka. Alam mo ba, laging hinahanap kita. Ang mahalaga, ikaw, wala nang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa.
gusto. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, pre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamiyembro na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 10:04 na.
music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! It was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, oh, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, never ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I never ever lose your love, if I ever lose your heart. Baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can never love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. IFM, ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala
song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Ram. Tunay na ram ng mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. IFM ay aking best friend. Singa makwarta. Anto say kargay wallet to lima. Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Nakakatakot, nakakagulat, nakakakilig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware, at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists
police clearance abroad, and travel health insurance. Assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 10:18 na! That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Best friend Krisa Cancionera, eto na, huling birada na ng mga kasagutan ng mga best friends natin sa ating tanong na ano ba ang pinakamalupit na kasinungalingan mo sa nanay mo? 0949-614-0306. Ihabol na yan, laki pa niya ng yung mga pagbate. Eto, sabi ni best friend natin, ang pinakasinungalingan ko sa nanay ko ay yung sabi ko na pupunta ako sa classmate ko pero pumunta ako sa boyfriend ko. Hala! Ayan tayo Hashtag ay sa umaga, ang pinakamalupit na kasinungalingan ko po sa nanay ko ay yung bibili ako ng pagkain pero katotohanan ipanglilibre ko po sa mga barkada ko. Ay. Hala ka dyan. Diba, busog naman yung mga barkada mo. Oo nga. Hashtag IFM, hashtag ay sa umaga, ang pinakamalupit na kasinungalingan ko po sa aking nanay ay yung sinabi ko pong pumasok po ako pero hindi po ako pumasok sa school. Sabi yan ni best friend nating Jasper. Tapos kapag yung teacher mo nagtanong, asa po si ganyan? Nagtanong yung teacher mo, nagtanong palang nanay mo sa teacher mo. Kumusta naman po si Jasper? Ay, lagi pong nasa computer shop, lagi pong tinatapos yung project niya na Dota. Ako, bahala kayo dyan Ikaw ba, best friend Krisa Cancionera, ano ang pinakamalupit na kasinungalingan na inano mo sa nanay mo? Siguro yung hindi ko na maalala sa sobrang dami. Grabe naman yan! Pinakamalupit. Teka lang, isipin ko Ang dami. Ako ang pinakamalupit na kasinungalingan ko sa nanay ko, yung sabi ko may pasok. Pero katotohanan, wala. Kasi magpipiknik kami magbabarkada. Ay, ako naalala ko na. Wala naman talagang pasok. Pero sinabi mo, parang gano'n. Pero ang ginagawa niyo yung parang punta-punta na kayo sa ibang places, sa bahay ng mga barkada mo. Pero wala na. Na lang yun, clearance na lang. Yan ang dami niyong palusot. Napagdaanan din pala ng nanay ko yun. At napagdadaanan nating lahat mga best friend. Kaya, ingat ka lang ha. No more lies. Ingat ka kung magsisinungaling ka sa nanay mo kasi alam niya yan. Sa mata niya makikita, best friend. Pipikit na lang ako. Makikita. Pipikit na lang ako nga, Rod. Para hindi niya makita nagsisinungaling ka. Tulog na lang ako. Ayan meron pa umabol dito. Sabi niya, pinakamalapit daw na kasinungalingan, yung sabi niya magpa-practice sila pero uminom sila magbabarkada. Yan ang gusto niyo diba? Ano kaya kung mag-inuman na lang kayo ng nanay mo? Magandang banding yun. Talaga. Sabi niya, saan mo ito natutunan? Alam mo sa'yo. Ay, nako. Talaga. Siya mga best friend, kahit ano bang malupit na kasinungalingan yan, tandaan mo, best friend, na may hangganan yung kasinungalingan na yan. Siyempre, magbagong buhay ka na. Mas mabuti pa yung white lies, no? Paano yan? Sige yung magsisinungaling ka, pero in good, parang magsisinungaling ka dahil kailangan. Mali pa rin yun. Pero mali pa rin yun. Tandaan nyo bawal yun. Bad. That's bad. Siya, sige mga best friends, susunod na ang birthday si Kat. At syempre yung mga best friend din natin na nag-birthday, saan mo na yung pangalan mo sa 0949-614-0306. At sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Mga best, tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looked so happy in a wedding dress, but she's crying while she's saying this. Oh, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, but I'm sorry you are 25 minutes too late. Against the wind, I'm going home again. Wishing me back to the time when we were more than friends. But still I see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looked so happy in a wedding dress, but she cried while she was saying this. Oh, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, oh, I'm sorry you are 25 minutes too late. Out in the streets, places where hungry hearts have nothing to eat. Inside my head, still I can hear the words she said. Oh, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, oh, I'm sorry you are 25 minutes too late. Oh, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. It's too late. Though you traveled so far, I'm sorry you are 25 minutes too late. I can still hear her say, I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my
Dear? Dear, anong regalo mo sa akin sa 25th anniversary natin? Dadalhin kita sa Africa. Talaga? Wow! Ang sweet mo naman talaga, dear. Sa 50th anniversary natin. Di, susunduin na kita doon. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-hidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 10:39 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pasensya na kung papatulugin na muna.
napagod kakahintay, kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi na aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:50 na. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Happy birthday! Uy, eto ha, best friend Krisa Cancionera, happy birthday kay John Mark Liwanag, Karen Ann Canilang Ferrer, Sahara De Leon, Rose May Gabutero, Terrado, Myla, Jovel Mejia at kaya wait lang, Jeros Terrado at Bea Isabel Soratos Cruz. Happy birthday din kay best friend nating Mayan Bartolo. Uy, happy birthday sa'yo. At kay Auntie Elena Zuniga Matabang, happy birthday. Melissa Zamora Medes, kay Jason Venecia, Christian Meneses, Melvin Pugis, Aldred Romero at kay Jordan Monteverde. Happy birthday! Uy, eto ha, best friend natin mga nagbo-birthday ngayon. Ang iyong hashtag ka-birthday sikat, walang iba kundi si Ryan Reynolds. So, sino ba tong si Ryan Reynolds, best friend Krisa Cancionera? Ang totoo niyang pangalan ay Ryan Rodney Reynolds. Siya lang naman yung gumanap dun sa Deadpool. Uy, ang ganda nun, no? Best friend Krisa Cancionera. At eto ha, etong si Ryan Reynolds, mga best friend, na-engage to sa isang singer na si Alanis Morissette. Ngunit hindi, best friend, hindi naging official kasi nga kalaunan, naghiwalay din sila. At asawa na nito ngayon si Blake Lively na isang actress. Ayan, at isa siyang Critics' Choice for Best Comedy. Wow naman! At nakatanggap po ang pelikula nilang Deadpool Empire Awards for Best Screenplay ngayong 2017 lang yan. Mga best friend, maraming salamat ha sa pagsama sa akin magmula kaninang programang IFM Best Friend Club at hanggang ngayon programang Ay sa Umaga. Susunod na, mamaya ako. Mamaya pa, alas 3 hanggang alas 6 yan na IFM Tambayan. At syempre, susunod na po, Bullseye! With Tita Ronnie. Kaya naman mga best friend, tutok lamang dito sa nag-isang best friend radio station nyo, IFM Dagupan, Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at
best friend ko. Love story na nangyari sa kanto habang ako'y papunta sa aking trabaho ay may tumatakbo at bigla na lang kaming dalawa'y nagkabunggo. Ako'y nagtataka sa aking nadarama nang makita siya ay kumislap aking mata. Sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko ang love story ko. Nabigla ako, parang tumigil sa pag-ikot ng mundo nang mag-sorry siya at tinanong ako kung okay lang ako. Ang nasagot ko lang, natabig niya ang puso ko. Ako'y nagtataka sa aking nadarama nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko ang love story. Kahit anong mangyari ay nandiyan ka palagi. Mga luhang di ko napigil, tumuloy hinahawi ng iyong mga ngiti na kung minsan hindi ko lubos. Maisip kong ba't pinagkaloob sa akin ng Diyos ang isang katulad mo. Ako may makasalanan, ang aking gabay tungo sa di maputik na lansangan. Gusto ko magumitaw, pag-asa'y laging ikaw. At kung ako'y maligaw, ang laging natatalaway ang iyong mga mata. Parang mga salamin, ang buhay ng aking bukas at tubas sa inumin. Kapag ako'y uhaw, ako lamang ang tigaw. Pintig ng aking puso na parang gustong isigaw. Ang bawat letra na bumubuo ng iyong pangalan. Paalam na salitang kailan may di natin kailangan. At hindi ko hahayaan tayong dalawa'y magkawalay. Palagi ka may karamay, hawakan mong aking kamay, halika. Ako'y nagtataka sa aking nadarama nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko ang love story. Ako'y nagtataka sa aking nadarama nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko ang love story ko. Kinumpleto mo ang love story ko. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Ay, 11 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Get after him, IFM. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 40. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. IFM, ang best friend mo, Dugatan! Isang makulimlim na tanghalian po sa lahat ng mga best friends natin. Why the weather is gloomy today? Ano kaya ang ibig sabihin? Bakit gloomy? Bakit? Nako. Ano kayang nararamdaman ng mga best friends natin ngayon? Bakit naging gloomy ang panahon? Well, okay lang yan. Kasi gloomy man, maaraw man, maulan man. Ang IFM lagi lang nandito. At tuwing alas 11 hanggang alas 3, makakasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito. Holler ng napakabongga sa lahat ng mga best friends nating nakikinig ng IFM ngayon. Kamusta ang araw na ito sa inyo? Nako ha, nakakalahati na natin ang araw ng Monday at malapit nang magkatapusan. Very positive na ba ang ganap? Meron na bang good news? O wala pa? Nako, speaking of good news, best friend, ako magbibigay ako ng good news dahil sa buong mainit na kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Eto na! Yep, you heard it right! Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kaya naman kung ikaw ay nag-vote mula nung Biyernes ng alas 12 hanggang Sabado, hanggang Linggo, hanggang kanina alas 10. Aba, best friend, eto na ang mga resulta ng ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Tuwing alas 11 hanggang alas 12 yan. Aha, paano ba mag-vote? IFM space Bullseye,
Buhay, space, title ng song, and artist natin at send me yan sa ating best friend number 0949-6140-306 or kung sa Facebook account ka naman, huwag kalimutan ang official hashtag Bullseye. Yan, para mapabilang yan sa ating bilangan. No? Malinaw na malinaw. Kaya eto na! Umpisahan na natin. Kailan kasama na ang radyo mo. Songs number 10, 9, and 8. Bullseye. Number 10. Sa'yo nakakayanan ko. Turuan mo kung bitawan ang kahapon at harapin ang ngayon. Kahit ano pa man ang pinagdadaanan, ang laging mabigat ay gumagaan. Sa piling mo lamang ligtas ang puso ko. Malaya kung sasabihin sa'yo, mahal kita labis at wagas. Kahapon, ngayon at ayokong mangako na laging payapa ang bawat sandali nating dalawa. basta't hawak mo ang aking kamay ngayon at habang buhay. Turuan mo kung bitawan ang kahapon at harapin ang ngayon. Kahit ano pa man ang pinagdadaan,
Pagod na akong pagurin ng sarili. Huwag ka lang isipin, pero hindi madali. Gusto ko nang bumalik, pero kailangan lang talaga bigyan ng isa't isa ng oras para makahinga. Kumidlat, tila langit ang nagsasabi, bumalik na ako sa iyong gabi. Huwag mo malimutin, ngunit nahihirapan lang akong sagutin kung itatama pa ba o tama na. Paano kung malilimutan, kaya ko bang mag-isa? Itatama, tama, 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 pa ba o tama na? Malungkot ako pag wala ka sa tabi ko. Masaya pa ako sa'yo, bakit pinipilit kong lumayo? Kumidlat, tila langit ang nagsasabi ko, bumalik na ako sa iyong gabi. Huwag mo malimutin, huwag mo nalimutin, ngunit nahihirapan lang akong sagutin kung itatama pa ba o tama na. Paano kung malilimutan, kaya ko bang mag-isa? Itatama, tama, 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 pa ba o tama na? O tama na, o tama na, Number 8. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame normal. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust.
my wife. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, quick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick kick. Na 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 na, kissing strangers. Na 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 na, till I find someone I love. Na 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 na, kissing strangers. Na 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 na, till I find someone I trust. Na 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 na, kissing strangers. Se queda kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Who's I? Tataluray likes to, feeling to famous la, nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 11:16 na! That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Who's I? IFM, ang best friend mo, Dugatan! Kasama ang tita ng bayan at Tita Ronnie po ito. At syempre, pumalakpak muna. Ang mga best friends nating nakikinig syempre ng paborito niyang radio station ng IFM. At dahil sa buong mainit na kanta, nako! Ngayong araw ng Monday, did you heard it right? Me, I heard it right. May bagong pasok po sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 10 ang kantang Kahapon, Ngayon at Bukas ni Evidencel featuring Rachel Alejandro. Oy ha, in fairness, itong si Rachel Alejandro, matagal na, the last time na nakipag-collab siya. At ito nga, isang bonggang kanta ang talagang muling nagpapakita ng kanyang talento sa pagkanta. Kinanta nilang dalawa ni Evidencel at nitong si Rachel Alejandro ang isang award-winning na pelikula. Ang title nito ay Ang Larawan. Yung pelikulang Ang Larawan, ito ang official soundtrack. Actually, ano ata ito hindi ako nagkakamali. Isang musical play. Oo. At kasama ni Rachel Alejandro dyan, si pangalan nitong lalaking to, nakalimutan ko. Basta mamaya, chika ko. Paolo Avellino, yon. Buti naalala ko kagad, no? Itong
pelikulang Ang Larawan, Best a Friend, ay isang film adaptation kung saan ito ay isang musical play ng kilalang national artist for literature na si Nick Joaquin. Kaya nakakatuwa kasi muling binubuhay yung mga ganitong klaseng art noong unang panahon. At syempre ginagawa ng bagong timpla. Yun nga yung bagong kanta ngayon na kahapon, ngayon at bukas ni Evidancel at Rachel Alejandro nasa number 10 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 9 naman. What? Bagong kanta ulit? Ay, grabe na talaga ito, oh. Mula naman kay Donalina Bartolome, itatama pa ba o tama na? Oh, parang nagtatanong yung kanta? Nako, itatama pa ba o tama na? Nasa number 9 naman yan. Isa naman ang kantang yan na napasok syempre sa pelikula ulit na Isang Daang Tula para kay Stella. Aha! At syempre ang kumanta niyan, walang iba, Donalina Bartolome, napasok sa ating nasa number 9. Number 8 naman, kinababaliwan ngayon ng mga mahilig sumayaw, mahilig pumarty, yung tipong happy lang talaga ba? Bawal ang sad. Nasa number 8 po ang kantang Kissing Strangers. Ha! Oh, diba? May ganun talaga yun sa dulo. Ha! Kaya best friend, kung kakanta ka ng Kissing Strangers, sabihin mo, Kissing Strangers, palalala, ha! Habang naglalaba ka dyan, Kissing Strangers, ha! Habang nagluluto ka dyan, kanta ka muna, Kissing Strangers, ha! Ganda! Yan ang mga kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 10, 9, and 8. But wait, there's more. Dahil eto na, mapapakinggan mo naman ang mga kanta na nasa number 7, 6, and 5. Bullseye. Number 7. Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pwede na akong igua sa imong pagkapaiter, wala kas kolon. Memorize pagyurang tanang lyrics sa missing feeling on. Maunin akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Maunin akong awi, di papi-pili, go forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko di mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Maunin akong awi, di papi-pili, go forever. Cause I have someone
inabot man o magtuslo buwan, adon di ka mauni akong kanta para sa imoha. I go and travel halfway around the world. My morena girl, mauni akong awi. Di papipili, magtuo ko forever. Cause I have someone just like her. Wasama in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Number 6. Bale kung hindi kita mahawakan o mayakap man lang, ayos lang sa'kin. Kahit di mo man kinakausap, basta't nandyan ka, sod na sod na ako. Sige na, wag ka mag-alinlangan. Hayaan ang puso mo, mahalin ako. Ikaw lang, di ka pababayaan. At mamahalin kita ng buong tapat. Di masabi itong puso
Rick, make them wine for me. Bob Bam, make them wine for me. Platter, make them wine for me. Girl, come wine for me. Sit, line up yourself, girl. Get ready to perform. Ready to perform. I know it isn't easy, but you make it look so easy, girl. Yeah, you don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You will run the town. They say you're a monster. Why now? So them you good girl. Okay, class, pass your papers. Teka, Buknoy? Yes, ma'am. Bakit blanco tong paper mo? Ma'am, nagdrawing po ako ng baka at damo. Ha? Isa lang damo? Ubos na po. Kinain ng baka. Ano? Nasaan yung baka? Ma'am, ano pong gagawin ng baka dyan? Wala nang damo. Siyempre, umalis na. Common sense, ma'am, common sense. Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalindisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa.
safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! On board is Tita Ronnie! Bullseye! Kung Pet Malu ang labanan sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Dahil narinig ko na naman, isang bagong kanta na naman ang pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kaya Pet Malu talaga! Nasa number 7 ang kantang My Morena Girl ng mga foreigner. Oo, ang Hey Joe Show na sikat dyan sa may Sadyan. Eto ha, as of today, alam mo ba best friend na umabot na sa 2.2 million views ang official music video ng mga kanong ito na talagang kumakanta ng Tagalog, Bisaya, English, o diba? Ang bongga nila, in fairness. Dahil sa kanila, feeling ko matututo na ako magsalita ng Bisaya. Dapat tinuturuan ako ng mga friends ko magsalita niyan diba? Para Pet Malu. Para pag napunta ako dyan, hindi nila ako pwedeng ibenta. Kaya marunong ako magsalita ng salita nila diba? Ay nako, best friend. Eto naman, nasa number 6 naman. Eto, Pet Malu. Dahil isang kanta nga ang pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ang kantang Sige Na ng 1017. Ano ba itong 1017? Well, isa itong banda kung saan novelty rock band ang mga ito. Dati-dati, hindi sila masyadong mahilig sa mga novelty songs. Pero lately, feeling nila mas maganda daw. So, ayun nga, gumawa sila ng isa na namang kanta. At ang grupong 1017 ay mula sa Davao. Sila ay isang rock band na nabuo noong 1998. Kaya lang ngayon, syempre, alam mo na, medyo kung ano-ano na ang gusto ng kabataan. So, gumawa sila ng bagong timpla ng kanilang kanta. So, gumagawa sila ng OPM, pero mas madalas daw, gumagawa sila, yun nga, novelty. Kaya sila binansagan as novelty rock band. Yan ang ating nasa number 6 ang kanta nga Sige Na. Number 5 naman ang kanta nga Monster Wire na talaga nagpapaindak pa rin sa atin sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ang bilis! Nakalahati na natin agad-agad. Kaya naman, yung mga best friends natin, Pet Malu dyan, i-text nyo ko para mabati ko kayo, ha? Eto, best friend, pabati naman mga kasama
ako dito sa may Busan Korean Food House. Sila Mama Harney, Ron, Rennie, Kat, Donna, Bobet at si Sis Gina na nakikinig ngayon galing kay Mayeta Valerio ng Bugawan, San Carlos City. IFM ang best friend ko. Thank you! Nako, si Mamayet, sabihin mo naman kay Bossing, magpa-radio ads. Aha, kailangan ipa-radio ads na natin yung Busan Korean Food House. At saka, hindi nyo ba ako iimbitahin? Gusto kong kumain ng spicy noodles. Meron ba dyan? Gusto ko. Libre nga ako, ha? Dyan na lang. Mamaya may utang ka sa akin. Itanong mo ako magpapa-radio ad si Bossing, ha? Maraming salamat mga best friends natin dyan sa may San Carlos nakikinig. Busan Korean Food House. Thank you! Mga Pet Malu, eto na! Songs number 4, 3, and 2 naman na inaabangan mo sa ating Bullseye. Eto na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. Tilted stage, the role you made me play, the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do this all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just
what you just made me. Number 3. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do. Let's go hunt do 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 do. Let's go hunt do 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 do. Let's go hunt. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I
was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Who's I? Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Barangayan Season 6. Basta Bukalyon, serbisyong champion. One Bukalyon! Anong oras na? Ay! 11:52 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Who's I? Nako, best of friend, nasa number 4 ang kantang Look What You Made Me Do ni Taylor Swift. Nako, kapit na kapit pa rin ang kantang to, in fairness, ha? At syempre, nasa number 3 naman ang kantang Baby Shark. Nasa number 2 naman ang kantang Perfect. Yan! Yan ang mga kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nako, magna number 1 na, best of friend. Ano kaya ang number 1 song of the day natin? Mapapakinggan yan maya-maya lang. Actually, for the rest of the afternoon, mapapakinggan mo ito as song number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kaya naman, ano pang inaatupag mo dyan? Pagkatapos ng Bullseye, mamayang alas 12, pagpatak ng relo mo ng alas 12, umpisahan mo na mag-vote ulit. Dahil bukas malalaman mo na naman ang mga panibagong numero na pasok, panibagong kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Paano ba? IFM Space, IFM Space, Bullseye Space, title ng song and artist natin. At send me sa ating best friend number 0949-6143-06. Huwag ka na mag-request, mag-vote ka na lang. The good news, best friend, ay hindi lang po isa ang pwede mong i-vote. Kung hindi, naka, 10! Yeah! 10 kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ibigay mo na, best friend, kung talagang gusto mong playlist mo na ang mapakinggan sa ating Bullseye. Ang tanong, papasa kaya yun? Well, vote ng vote! I-recap lang natin mga siyam na kanta na pasok sa ating Bullseye, the
The Daily Top 10 Countdown. Nasa number 10, bagong pasok po mula kay Evidencel featuring Rachel Alejandro. Kahapon, ngayon at bukas. Number 9, bagong entry din. Donalyn Bartolome sa kanyang kantang Itatama Pa Ba o Tama Na. Nasa number 8, Kissing Strangers. Number 7, My Morena Girl. Nasa number 6 naman, bagong entry po ulit sa ating bullseye ng novelty rock band na 1017, ang kantang Sige Na. Nasa number 5 naman, Monster Whiner. Number 4, Look What You Made Me Do. Nasa number 3 naman ang Baby Shark. Number 2, ang kantang Perfect. Eto na, song number 1 sa ating bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nakasama mo alas 11 hanggang alas 12 ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie. Pero wag ka mag-alala, kung nabitin ka, ako pa rin ang makakasama mo alas 12 hanggang alauna naman para sa ating sa tanghalian. Anong masarap na recipe ko ngayon? Abangan! Eto na, song number 1 sa ating bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ang kanta ni DJ Khaled, ang kantang Young, Dumb, and Broke. Bullseye. Number 1. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and blue, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run to sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Bullseye.
At 12 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Cheer. Rihanna. Good girl going bad. Take 3. Action. No clouds in my stones. Let it rain. I hydroplane in the bank. Coming down like a Dow Jones. When the clouds come, we gone. We Rockefellers. We fly higher than weather. And G5s are better. You know me. In anticipation for precipitation. Stack chips with a rainy. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Lunes ng tanghali, mga kasama, inyong radyoman, ako po si Badio Beras. October 23, 2017, ako naman po inyong radyoman, Rod Marcelino. Via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live kasama lahat ng RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lang po i-like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, the sound of the nation. Report. Dahil sa mga serye ng aberya sa MRT Line 3, dating DOT si Secretary June Abaya at iba pang mga opisyal sinampanan ng graft sa Ombudsman. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Mike Duyagoy. Ang sunod-sunod at halos araw-araw na aberya ng MRT3 gaya ng libu-libong train removal, mga unloading incidents at araw-araw na service interruptions ang dahilan ng pagsasampa ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ng DOTR laban sa mga dating opisyales ng ahensya. Kabilang sa mga sinampa ng kaso ay sina dating Secretary Joseph Abaya, Edwin Lopez, ang Undersecretary for Operations, Rene Limcauco, Catherine Jennifer Gonzalez, Roman Buenafe na dating General Manager ng MRT3 at Camille Alcaraz, ang chairman naman ng PAC. Kabilang sa nagsampa ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices ay sina DOTR USEC for Legal Rene Yebra, DOTR Asset for Legal Giovanni Lopez at DOTR Asset for Legal Mark Steve Pastor. Ayon kay Procumbent sa Rene Yebra ay tuturing na maanomalya paggagawad ng 3.8 billion pesos na maintenance contract sa South Korean Filipino venture na Busan. Ito sa dahilan na may tuturing itong special purpose entity at wala talagang kakayahan na magsagawa ng pagme-maintenance ng MRT3. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyoman sa Quezon City, Mike Guyawi ng DSEXL 558 Patak, RMN. Mga kasama muli namang nanindigan si Busan Universal Rail Incorporated Legal Counsel at spokesman Attorney Charles Mercado na wala silang pananagutan sa anumang aberyang nararanasan ng MRT Line 3. Reaksyon ito ni Mercado sa planong pagsasampa ng plunder case laban sa mga opisyal ng Buri. Sa totoo lang, ayon kay Mercado, maganda naman talaga ang relasyon nila sa pamunuan ng MRT pero hindi nila maintindihan kung bakit biglang tinerminate ang kanilang kontrata. Magandang business relationship namin with MRT3. Yung MRT3 management, happy sa amin. In fact, itong notice to terminate, nasa kontrata namin, it must be recommended by the implementing agency. Ano ang implementing agency natin, MRT3? Matatanda ang aabot sa 3.81 billion pesos ang tatlong kontrata ng Buri sa MRT. Pero hanggang ngayon ay paulit-ulit ang kapalpakan na nararanasan ng mga komunidad. Naantala na naman nga po ang operasyon ng MRT Line 3 kanina umaga.
Sabi ni Transportation USEC Cesar Chavez, itinigil ang operasyon ng MRT mula Shaw Boulevard hanggang Taft Avenue Station southbound dahil sa diaper na sumabit sa kawad ng MRT. 6:16 ng umaga, mga kasama, nang simula ng provisional service ng MRT at 7:34 naman ng umaga nang mabalik sa normal. Pagkalipas na lang minuto, muli na naman nakaranas ng aberya ang MRT. Pinababa mga pasahero sa Shaw Boulevard Station southbound. Baka kasama ka dito mga bandang alas 8:16 ng umaga dahil sa isang tren na nakitaan po ng problema sa pinto. Pero sa interview ng RMN kay Busan Universal Rail Incorporated Legal Counsel at spokesman Attorney Charles Mercado, iginit nito na hindi lahat na aberya sa MRT ay dapat isisi sa kanila. Marami dito sa aberya, hindi kami liable. Hindi kami responsible sa passenger cost glitches. Kunyari, pinilit buksan yung pinto. O kaya, parang ganyan, may nagtapon ng diaper. Titigil po yung tren. Si Buri spokesman Attorney Charles Mercado. RMN News, the sound of the nation. Report. Sa iba pa po mga balita, pagkakaroon naman ng rehabilitation czar sa Marawi City isinulong ni Senator Juan Miguel Zubiri. Rehabilitasyon sa lungsod ay dapat matapos sa loob ng 18 buwan. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula sa Senado, Grace Mariano. Naniniwala si Senator Juan Miguel Zubiri na makakatulong ang pagkakaroon ng rehabilitation czar para sa Marawi City. Para kay Zubiri, si Defense Secretary Delfin Lorenzana ang maaaring gumanap sa nabanggit na tungkulin dahil ang Marawi ay isang conflict area at meron pa ring mga armado sa kapaligiran. Iginit din ni Zubiri na dapat matapos ang complete reconstruction or rehabilitation ng Marawi sa loob ng 18 buwan o hindi na lumampas ng 2 taon. Di ni Zubiri hindi dapat matulad ang Marawi City sa napakatagal na rehabilitation sa mga lugar na naapektuhan ng Super Typhoon Yolanda na humagupit sa bansa noon pang November 2013. Nangangamba si Zubiri na kapag hindi naagapan ang pagbangon ng Marawi, ay meron na namang mga residente dito ang maengganyo na sumapi sa mga terorista o iba pang grupong radikal. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tapak, RMN. Mga pulis na pinadala sa Marawi City makakabalik na sa Miyerkules at ililibre ng bulalo sa Tagaytay ni PNP Chief Ronald De La Rosa. Sarap. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Rhea Mamogay. Babalikin na sa araw ng Miyerkules ang mga pulis na itinalagang tumulong sa militar para makipagbakbakan sa mga miyembro ng Maudi ISIS group sa lungsod ng Marawi. Ayon kay PNP Chief Director General Ronald De La Rosa, mga miyembro ng PNP Special Action Force ang main unit na tumulong sa giyera sa Marawi na babalik na sa kanilang campus sa Taguig City sa Miyerkules. Sa ngayong araw daw direktiba ang Pangulo na ililibre rin sa trip to Hong Kong ang mga staff members na ito. Sa halip pangako lamang ito sa mga babaeng sundalo at pulis na tumulong sa giyera sa Marawi. Kaya naman ililibre ni lamang daw niya ng bulalo sa Tagaytay City ang kanyang mga tauhan. Tinayak naman ni De La Rosa na maraming mga pulis ang mabibigyan ng parangal dahil sa kanilang kabayanihan sa nangyaring giyera sa Marawi City. Ang pagbibigay niya ng parangal sa mga ito ay base sa mga naging pahayag ng ground commander ng militar. Isa sa tiyak na mabibigyan ng parangal ay si Senior Superintendent Rolando Anduyan, ang Deputy Regional Director for Operations of the Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558, Tatak, RMN. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, good news po at matagal na po itong inaabangan. Dagdag sahot na mga polis at sundalo abay aaprubahan na po ng Kamara ngayong Nobyembre. Ang kasama po sa balita, Radyoman mula sa Kamara, Conde Batak.
Tiniyak ka ni House Appropriations Committee Chairman Carlo Alexei Nograles na aprubahan agad ng Kamara ang dagdag na sahod ng mga pulis at sundalo. Ayon kay Nograles, sa muling pagbabalik na sesyon sa Nobyembre 13 ay walang kahirap-hirap na mailulusot ang 100% aumento sa sahod ng AFP at PNP. Ipinakita na anya ng mga sundalo at pulis ang kakayahan ng mga ito nagdurugi ng Maute Group sa Marawi City, kaya wala nang marahil sasalungat pa sa isinusulong na dagdag sahod. Sinabi pa ng kongresista na ang Budget Department na rin na nagsabi na inendorso na ng Malacanang sa 2 kapulungan ang draft resolution para dito. Siniguro ding mapopondohan ang dagdag sahod dahil mayroong alokasyon para dito sa ilalim ng 84.4 billion na Miscellaneous Personal Benefits Fund sa 2018. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Kamara, Radyo Man Conde Batak ng DZEC na 558 Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. 2016 Rio. Mga kasama, alas 12:09 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Welcome sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ang pamimigay po ni Pangulong Rodrigo Duterte ng mga TV set sa mga kulungan. Pero nilinaw ni Spokesman Chief Inspector Xavier Solda ng BJMP, ang mga selda lamang sa Camp Bagong Diwa Taguig ang malalagyan po ng telebisyon. Dahil ito lamang noon daw nadalaw ng Pangulo. Hindi naman po lahat ng mga jails natin sa buong Pilipinas papalagyan po na ating mahal na Pangulo. Lahat naman po ng 475 jails natin nationwide, meron naman po ng mga naka-install yan. Kaya lang nasa common viewing area. Dagdag pa ni Solda, bukod sa mga TV sets, inanggit na rin nila kay Pangulong Duterte ang iba pang pangailangan po ng mga bilanggo gaya ng mas malaking espasyo at mas malaking pondo para sa pagkain. In fact, during the briefing, sinabi po ng ating mahal na Pangulo na within the Camp Bagong Diwa, magpapatayo siya next year ng isang malaking building para kahit papano mag-conject yung mga jails natin doon. Kasabay niya ng pasasalamat ni Solda sa inisyatibo ng Pangulong Duterte na kamustahin ang mga preso at alamin po iba pang pangailangan ng mga... Pangulong Duterte naman idineklara na po special non-working day sa NCR, lalawigan ng Bulacan at Pampanga sa November 13 hanggang 15. Ang kasama po sa balita, Radyo Man mula Malacanang, Deo de Guzman. Balikan natin ang report ni kasamang Deo de Guzman mamaya. Samantala mga kasama, ang protester naman laban kay Pangulong Rodrigo Duterte nasugatan po ng hindi payagang makalapit sa Pangulo. Kasama mo sa balita, Radyo Man mula RMN Bacolod, Agnes Apostol. Nagtamo ng minor injuries ng 15 hanggang 20 mga militante matapos silang makipagsalo sa mga pulis dahil hindi sila pinalapit sa kinaroroonan ni Pangulong Rodrigo Duterte nang ito ay bumisita sa Bacolod City kahapon. Si Pangulong Duterte ang naging panauhing pandangal sa highlight ng 38th Mascara Festival Celebration kung saan sinaksihan nito ang street and arena dance competition. Ang mga nasugatan ay mga miyembro ng isang progresibong grupo na nagnanais sanang iparating sa Pangulo ang kanilang hinaing. Mula sa Provincial Capital Lagun, tumungo ang grupo sa Bacolod City Public Plaza ilang oras bago mag-deliver ng kanyang speech ang presidente. Nauwi sa Tulacan ang pang-aabot ng mga militante at pulis nang hindi sila pinayagang makalapit kay Pangulong Duterte. Kasama mo si DYHB Bacolod, Radyo Man, Agnes Apostol, Patak, RMN. Mga kasama, alas 12:12 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Koalisyon kontra destabilisasyon kay Pangulong Rodrigo Duterte, inilusad po ng Tapang at Malasakit Alliance na pinangunahan naman ni Davao City Mayor Sara Duterte. Sama natin sa detalye si Radyo Man, Angel Ronquillo. Inilunsad ni Davao City Mayor Sara Duterte ang koalisyon na lalaban sa mga destabilization efforts laban sa kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang koalisyon na tinawag na Tapang at Malasakit Alliance for the Philippines, Partners for Change, ay magsisilbing umbrella organization ng lahat ng grupo na sumusuporta kay Pangulong Duterte sa panahon ng presidential campaign noong May 2016. Sinabi ng Alcalde Alyansa ay para sa gobyerno, para kay Pangulong Duterte at para sa bayan. Nananawagan din itong magkaisa, tigilan ng pagsisiraan, lalong-lalo na sa ibang bansa kung saan nayuyurakan lamang ang imahe ng bansa. Umapila din si Inday Sara na sumali sa grupo bilang pangako para sa isang mas mahusay na Pilipinas at pangako na maging mas mabuting mamamayan.
Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Taguig City, Radyo Man Angel or Kiliran Lizard sa 558, Tatak Arimen. Peace talks naman sa New People's Army, wala pang direksyon sa ngayon. Pangulong Rodrigo Duterte hindi pa makikipag-usap sa mga rebelde. Ang kasama mo sa balita, Radyoman, mula Malacanang, Jair de Guzman. Hindi pa handa si Pangulong Rodrigo Duterte na makipag-usap sa Communist Party of the Philippines o People's Army National Democratic Front o CPP, NPA, NDF. Ito ang sinabi ni Pangulong Duterte sa kanyang talumpati sa kanyang pagdalo sa Mass Cara Festival sa Bacolod City. Ayon kay Pangulong Duterte, 50 taon nang nagbabakbakan ng gobyerno at mga rebelde at dapat na itong matigil. Sinabi ng Pangulo sa ngayon ay hindi pa siya handang makipag-usap ulit sa NPA dahil sa patuloy na pag-atake nito sa mga puwersa ng pamahalaan. Kaya naman umapilat si Pangulong Duterte sa mga rebelde na kung ay titigil na ang sasayan. Napatandaan na una ng sinabi ni Pangulong Duterte na kailangan niyang kausapin ng NPA dahil isa ito sa kanyang problema kinakaharap at bukod ito sa terorismo at sa iligal na droga. Una na naman sinabi ni Government Peace Panel Negotiator at Labor Secretary Silvestre Belli III na hindi patuloy yung pinuputol ni Pangulong Duterte ang posibilidad na makipagkasundo sa NPA. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DTI 558 at RMN News, the sound of the nation. Mga kasama, naglunsad po ng Breast Cancer Awareness Program ang Department of Health bilang tugon sa ulat ng Philippine Breast Cancer Network. Ang Pilipinas ang nanguna sa Asia na may pinakamaraming kaso ng breast cancer. Mas din po na isa sa bawat na da-diagnose na may breast cancer na mamatay sa loob ng 5 taon. Ayon sa DOH, malagang maturuan ng publiko sa panganib na dulot nito at dapat ding marunong mag-self-breast examination ang lahat ng mga babae. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Kasama muli pong nahalal si Japanese Prime Minister Shinzo Abe at mayoriya ng kanyang koalisyon sa kakatapos lang na general election sa Japan. Sa botong 312 na panatili ng Liberal Democratic Party-led coalition ni Abe ang 2/3 supermajority. Kasunod po ng pagkapanalo ni Abe, pangunahing daw niyang tututukan ang banda sa seguridad ng nuclear missile test ng North Korea. RMN News, balitang pang-negosyo. Target ngayon ng Globe makapagbigay ng mas maayos at magandang digital service. Sa sinawang DigitCon 2017, sinabi ni Globe President CEO Ernest Cu na lipas na ang pamayagpag ng telco industry kung saan patok pa rin ang noon ay ang pagtawag at text messaging. Pagkila daw ho ay para makasabay saan ay digital lifestyle ng mga Pinoy, unti-unti sila magta-transform sa pag-iisang digital service provider. Sa mga taga Mindanao, susunod po ang programang Perspective. Kasama si Radyoman, Attorney Reuben Canoy sa DXMY. RMN Cotabato. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung Radyoman. Ako si Badio Veras. At Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Intagartukan Mancini, si Kabalat Sunan Libre. Nayari ka? Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of
of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Nakakagulat, nakakakilig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware, at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na! Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. Anong oras na? Ay, 12:20 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Kwentuhan, sagutin mo muna ang tanong ko this lunch. Adobong blank. Anong adobo ang all-time favorite mo? Hashtag adobo. Ano kaya yan? Adobong blank. Ano kaya? I-text mo yan o kaya i-Facebook mo yan. Pwedeng-pwede yan. Nandyan lang ako anywhere. Dito sa IFM, alam mo ba, meron tayong masarap na recipe at ito ay ang mustard chicken. Aha! Dahil lagi na lang adobo. Ayan. Palitan na natin ang ating adobo. Dahil kagaya ng regular na pagluluto mo, best friend ng adobo, pwede rin natin gawing mustard chicken yan. Aha! Lakas makaano, diba? Yayamanin. Mustard chicken. Ang kailangan mo lang gawin, best friend, ay syempre, pumili ka ng manok na paborito mo, kagaya ng thighs, legs, o kaya naman bandang pakpak. Ayan, ang kailangan mo lang, best friend, ay mustard. Kailangan din natin ng butter kung bet mo yun na pag-gisahan. Oo, at syempre kailangan natin ng cream. Yung, basta yun. Kailangan natin ng sibuyas, kailangan natin ng paminta, asin, yan, bilang pampalasa. Ang kailangan lang natin gawin ay, pakuluan muna ang ating chicken. Ayan. Pagka kumulo na yung ating chicken, pag nagpakulo ka, best friend, ha, lagyan mo ng dahon ng sibuyas para mas masarap. Ayan, tanglad, yan. Pakuluan muna natin yung chicken. Pag malambot na at konti na lang yung tubig dun sa pinagpapakuluan natin, ilagay na natin yung ating cheese. Tapos, lagyan natin ng salt and pepper, pampalasa yan. At cream. Antayin lang nating lumapot at perfect. Meron ka ng mustard chicken recipe. Itigil na natin to! Bakit naman natin ititigil ito? Ayoko! Yan ang ating masarap na pananghalian. O, di ba? Hindi mo na kailangan mag-adobo ulit.
mustard. Yan. Pakukuluan mo lang ng bonggeng-bongge hanggang matunaw yung mustard at magiging bongga ang inyong pananghalian. Hashtag Sit Adobong Blanc. Anong adobo kaya ang paborito mo na hindi ka nagsasawa? I-hashtag mo na yan sa akin dahil kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie, hanggang alauna. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor is Tita Ronnie. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's
best friend. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagan bago ka lumisan. Maaari bang sabihin muli na ako lang ang iyong mahal at wala nang ibang hahadlang sa ating pagmamahalan? Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Paunin mo sa iyong pag-alis mga ligaya na nakaraan. Maghihintay ako. Bakit pa ba kinakailangan na ikaw ay lumisan? Pangabutin pangarap natin. Ako'y umaasa at nananasan na tayo'y muling magsasama. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Paunin mo sa iyong pag-alis. Tibay ng damdamin at pagmamahal. Mawawala ka man dito sa aking gabi. Di ko magpapalit ang ating pag-ibig. Mananatiling tapat sa pangako, handang maghintay sa gitna ng lumbay. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Hello, Inday. Si Sir mo to. Nabangga ang kotse ko. I need cash. Aru! Bodol-bodol ka lang eh. Hello, Inday. Anong budol-budol? Budol-budolin ko yung mukha mo. Si Sir mo talaga to. Hindi ikaw si Sir. Kasi si Sir, ang tawag sa akin, Cupcake. Ang classic talaga. Classic. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mang Moy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Amor es Sita Ronnie.
We chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and swung. Left me crashing in a blazing fog. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. And instead of using force, I guess I should have let you in. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and swung. Left me crashing in a blazing fog. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. Yeah, you wrecked me. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer. May talent ka pero di mo ginagamit. Sayang naman. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Nakakatakot, nakakagulat, nakakakilig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale.
Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW. Accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware, at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Baka ibang mauna. Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. Anong oras na? Ay, 12:47 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Ang board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, dugatan. Nako, best friend, ano ang masarap na ulam nyo dyan? Uy, ikain nyo yan ng bonggang-bongga ha, para magkaroon kayo ng lakas. Dahil Lunes ngayon, kailangan suwabeng-suwabe. Bago magkatapusan, i-push na natin ang bonggang-bongga lahat ng ganap. Bago mahuli ang lahat, i-push na natin ang bongga ang mga ganap. Aha! Speaking of that, adobong blanc. Ano ang all-time favorite mo, best friend? Adobong blanc. I-text mo na yan o kaya naman i-hashtag mo yan sa ating Facebook account. Galing kay Ate Leonera Moon. Sabi nga, sitaw. Hashtag adobong sitaw. Adrian Zabala. Hashtag adobong baboy po, Tita Ronnie. Texter 4112. Hashtag adobong baboy. Putok-batok. Kain tayo, Tita Ronnie. Hashtag ay sa tanghalian. Good PM po, Tita Ronnie. Adobong baboy. Masarap. Galing kay Ate Rosaline. Ate Rosaline, thank you. Thank you din pala dun sa iyong regalo, mama mo. Hashtag IFM, ang best friend mo, dugatan, ay sa tanghalian, adobong baboy. Para sa akin. Yun lamang po. Pa-request ako na nga ng perfect. Thank you, best friend. Thank you. Hashtag adobong sitaw at kangkong. Perfect yun. Lalo na kapag gabi na. Kasi ang sarap lang magpapak. No rice, please. Oy. Diet ang best, in fairness. Ay, sa tanghalian. Good morning po, Tita Ronnie, at sa lahat ng mga best friends nating nakikinig ngayon. Ay, nako, ito. Ang aking hashtag adobo ay hashtag adobong manok. Lalong-lalo na bandang legs at saka bandang leeg ng manok. Sarap, sabi niya. Hashtag IFM Dagupan, ang best friend mo, Tita Ronnie. Pa-request naman ako ng katang Young, Dumb and Broke. Thank you and God bless. So speaking of that ha, number 1 po yan sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Maraming salamat. Naku, huwag ka na mag-request. Mag-vote ka na lang. Kasi kada vote mo, pwede yan makapasok sa ating Bullseye. Kaya vote na ng vote. At maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan sa ating Ay sa Tanghalian episode. Mga ka-lunch break, bukas na naman programang Dear IFM. Woo! Ako na naman yan. Ang pet maluko talaga, no? Alauna po hanggang alas 3. Ang tita ng bayan susunod na. Ako pa rin yon. Programang Dear IFM, eto na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We
drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. I'll take the kids to school, wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars for that night. When we looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I want to stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. Naman ako nag-aabang ng bago sa istorya ko. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. Ito na naman ako, tinitignan sa nagkamali ang puso ko. Parang walang katapusan, walang katapusan. Kahit pilitin pang sarili, ibigin ka mali. Ako'y mali, ako'y mali. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Paano bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Ito na naman ako, parang hindi nadadala ang puso ko. Kahit nasusugatan,
pang sarili, ibigin kang mali, parang mali, parang mali. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Kung di tiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit kaya lumisan. Kailan ba ang tamang panahon? Kailan ba magkakataong malayan na ang puso mo at puso ko? Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Kung di tiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Kung di tiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Kung di tiyak na lang palagi, lagi na lang di maaari. Kung di tiyak na lang palagi, lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Ay, 101. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM.
program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts fell apart somewhere long ago. How were they to know someday they'd meet again and have a need for more than reminiscing? Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. He's feeling like he used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time love won't end. IFM, ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell
That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Nanbayar kay para sa kay? Sa yurong mo para talura? Nahiyari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy-bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 1:12 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Ang board is Tita Ronnie. Dear IFM. Programa nga, Dear IFM. Oh, ay, na-miss mo ita. Dahil walang Dear IFM tuwing Sabado at Linggo, di ba? Pero tuwing Lunes hanggang Biyernes, meron pong Dear IFM na inaabang-abangan mo araw-araw. Sus! Maraming salamat sa lahat ng mga masugid na tagapakinig po ng IFM. At dahil dyan, isang kwento na naman po ang mapapakinggan mo dito. Isang kwentong may pinagdaanan. Oy! Kwentong may pinaghugutan. Kwentong akala mo ikaw lang ang may pinagdadaanan na ganito. Yun pala, meron ding isang nakikinig. So, buti na lang, ikaw ay nagsulat. Ibig sabihin, may isang kwento na naman tayong, alam mo na yun, magkwekwentuhan this afternoon. Kasama ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie, 1:00 hanggang 3:00 yan. Eto na, umpisahan na natin ang ating kwento. Dahil excited ka na, alam ko yan. October 23, 2017, sana meron kang ma-realized pag narinig mo ang kwento natin. Dear IFM. Dear IFM, sobrang tagal ko na pong naghahanap ng laptop dahil kailangan ko po ito talaga. Nakakasawa na kasi yung kapag kailangan ko, lalabas pa ako. Minsan, inaabot ako ng 2 hanggang 3 oras sa isang computer shop. Madalas, hindi na ako nakaka-concentrate dahil maingay. Ang ginagawa ko, humihiram na lang ako ng laptop sa tropa ko. Isa po kasi akong
online seller ng kung ano-ano pong mga gamit. Doon po ako kumikita. Pinangtutustos ko po sa pangangailangan namin sa bahay. Marami-raming racket na akong napasok. Mula sabon, damit, sapatos, gamit sa bahay, at marami pang iba. Pinasok ko po yun para kumita, para may maiabot sa aking mga magulang. Ayoko po kasing maging pabigat sa kanila, kaya gumagawa ko ng paraan para makatulong sa kanila. Isang araw po ay nagbukas po ako ng Facebook. Saktong nag-post po ang isang kaibigan. Nagbebenta ng second-hand na laptop. Di nag-comment po ako agad how much. Nag-reply naman po yung nagbebenta ng laptop. Sabi niya sa akin, PM sent. Di ayun, nag-usap na kami nung seller tungkol sa laptop. Kung mabilis bang malubat, kung may na-i-repair na ba doon, kung may tawad pa ba yung presyo. Mga ganong-ganong pong tanungan. Tinawaran ko. Umayag, kaya naman nag-usap na kami na mag-meet up na sa isang place nang makuha ko na rin yung laptop. Matagal bago ko nakuha yung laptop. Panay kasi ang pagkaubos ng pera ko. Pero maswerte ako kasi pumayag siya at nag-antay siya. At yun nga po, nagkita na kami. Nauna siya sa meeting place namin. Nag-deliver pa kasi ako. Pagdating ko doon, hinahanap ko siya. Naka-yellow shirt, naka-jeans at clean cut hair. Uy, sorry, late ka. Tamla, may makitak ni kasi. Ayos labat. Painawa ka ni. Salamat maganda tamasok na yung labat. Kababaingod si ka. Ano niya? Hagardo versus sak na eh. Magpatapatangit pa way. Nagali-irap so mananap na kwarta. Pero ayos labat, sulit mo. Magano, pulbusak magano. Ay, kababaingod si ka. Non-order ka la? Tara, man-order ka la. Waiter! Ano tula mo sa kulit ko dyan? Sorry malabi-labirak. Sige, take your time labat. Man-retouch ka ni. Ay, okay la. O, kulang tuloy. Anya, check mo la. Excuse me ma'am. Sir, ninya lang may order yo. Yeah, sarap! Mananam. Maganda ni. Tom Jones sakla eh. Masibak talaga ng mga anak. Sige. Maang ka la. Oh, dahil sa kami kakanan mo. Diet? Diet ka? Walay baaw mo dyan eh. Oh, nantak. Wala ni niluto dyan eh. Ay, walay baaw mo dyan lupa. Gapa dyan? Kagalan ko. Singa ka ugaw. Napansin na gwapo pala siya at napansin niya na nakatitig ako sa kanya kaya kinakabahan ako nung kausap siya. Tinuturuan niya ako kung paano i-navigate yung laptop. Basta kung ano-ano po ang sinasabi niya na hindi ko naiintindihan dahil ang alam ko lang noong oras na yon, nakafocus po ako sa mukha niya. Oo na lang po ako ng oo hanggang sa nagkabayaran kami. Naiuwi ko na nga po yung laptop. Kakakalikot ko, may na-open po ako na folder at hindi niya yon na-delete. Nandun po yung mga pictures na kasama niya ang family at girlfriend niya. Dahil sa akin naman po yung laptop, binuksan ko, tinignan ko, nakita ko po kung gaano kasaya ang kanyang pamilya. Nakita ko rin po kung gaano niya mahalin ang kanyang girlfriend. Pagka-connect ko naman po sa internet gamit yung laptop niya, open din po yung Facebook niya. Hindi ko po siya hinahack o pinapakialaman yung profile pero aaninin ko po, nakibasa ako ng conversation nila ng kaibigan niya. Nakita ko lang po yun dahil biglang nag-pop up yung message ng isang kaibigan niya. Tolantoy, nilang namin laptop. Inalatula, kamusta meet up yoy? Nanti itsura. Antol, naningning kami la. Cute. Tagayabi eh. Balbalingit. Makapainlab. Cute ko muna. Medyo singalaki noong galaw mo. Maksilamangan. Masiba. Ay, loko manalaki Pantutungtungan dak? Ay, marakap. Kasumpal to ang pinambagaan niya cute.
Siya ni Kunoy ng galaw? Ano siya? Hello? Ay. Sige pa, no, i-text mo ak. Ay, mantarya kan siya. Asay bumanay number ko, ha? No siya kaya sumantext si ka. Ay, hindi pala kababaing. Ang tumutnaya. Akin kasi may mabasang ni. Dahil confirm po na ako yung pinag-uusapan nila, nag-message ako sa kanya. Hindi ko alam bakit malakas ang loob ko. This oras na po yun ng gabi pero magka-chat pa kami. Ngayon lang po ako nagpuyata dahil po sa pakikipag-chat. Nagtataka nga si nanay bakit gabing-gabi na nakabukas pa rin yung ilaw dun sa kwarto ko. Ako open niya account mo dyan Alingwanan mo ilag out. Pilag out mo pa? Sure. Asong palaingan. Kung paano ni-stock mo yung Facebook ko? Antang, dumakamot anto. Age, in-stock to Para kay Alex. Pag-ibig ang laging nasa isipan. Sino ba naman ang hindi marunong nito? Ang magmahal ng kay tamis, kay pait, wala sigurong kulay ang mundong ginagalawan kung wala ito. Sobrang makapangyarihan, kaya niyang baguhin ang kung sino man. Handa ka bang sumugal? Pag-ibig ang nagiging dahilan, batayan at ang pinaglalaban. Kay lakas talaga ng kapangyarihan, natuto tayo nito kahit hindi pumasok sa eskwelahan. Tinuturuan tayo, ngunit hindi alam kung tama ba talaga o hindi ang ginagawa natin. Basta ang salitang pag-ibig ay malaman. Napakaikling salita, ngunit kasing kahulugan ito ng buhay. Masasaktan ka, liligaya ka. Sa huli, ikaw pa rin ang bahala. Yan, si pag-ibig. Oy, sakit man pero willing ka talaga ng sugal. Ha, relate ka lala mo to Antimat. Sige, good night. Sige lah. Good night, cute. At yun nga po ang start ng gabi-gabi naming chat sa isa't isa. Pero alam mo, Bes, worth it po dahil kahit puyat ako, mukhang ito na ang umpisa ng pagkakaroon ko po ng love life. Pinayagan ko na siyang ligawan niya ako. Sa loob ng 2 months na nanliligaw siya, siya ang naging driver ko sa paghahatid ng mga binibenta ko. Dinadalaw din niya ako sa bahay kapag weekends para ligawan pati ang parents ko. Nakakatawa dahil sa totoo lang, nakukornihan ako sa mga love story post niya sa Facebook. Halos araw-araw may hugot po siya. Hindi lang po sa pag-ibig, kundi minsan pati sa karanasan. Meron din po siyang pinopost sa kanyang Facebook account. Yung mga pictures namin, yung mga pagkumakain kami, o kaya naman yung mga pinag-uusapan namin. Ginagawa niya po ng quotes. Kaya naman, marami po ang nakakaalam ng love story namin. Corny na akong corny, pero aaminin ko po, kinikilig ako at gusto ko yung effort na ginagawa niya. Sino ba namang babae ang ayaw na ipangalandakan kung gaano siya kamahal ng isang lalaking kagaya ni Tommy? Babalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. I've danced alone 1,000 times.
RM ay aking best friend. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you, it'll be okay. 'Cause I will love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye? You thought we'd lost it all, and so did I. Even if I'd lost you, I would feel the same. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart Now we're stronger than before. We've made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Eh, babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Ah, teka lang. Babe. Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yun? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko eh, mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic. Dear
IFM. Nako, best friend, pagmamahalan na talagang napakatamis. Yun ay kung proud ka. Nako, may mga best friends tayo na pagdating sa Facebook, very showy yung pagmamahalan nila. Sa iba, sabi nila, ang tutan mood. Pati atan ibaga, pero alam mo yung taong nagmamahalan na hindi sila nahihiya na ipagmalaki sa lahat ng tao na nagmamahalan sila. Kahit na kapalit nito, marami mga chismosang nakapaligid. Yan! Diyan umiikot ang kwento natin. Kaya eto naman, napakinggan natin yung part 2. Magkakatuluyan kaya sila? O eto. Hindi nyo po kasi natatanong, ang gusto ko po talaga sa lalaki ay yung marunong iparamdam, ipakita ang kanyang pagmamahal. Yung kasabihan na action speaks louder than voice, yun na yun po si Tommy. Siya ang lalaki na mahilig mag-post sa Facebook, humugot sa pag-ibig, buhay, kaibigan at kung ano-ano pa. Maraming nag-aakala na madrama daw ang buhay niya, pero sa totoo lang, kabaliktaran po. Sadya lang siguro nga romantiko itong si Tom. Yun bang ang saya-saya mo kasi pinansin ka na niya? Yung tipong kilig na kilig ka na kasi nginitian ka na niya. Yung di ka makatulog kasi iniisip mo siya. Hanggang sa paggising mo, nakangiti ka pa. Hanggang sa pagpasok mo, habang naglalakad ka, hindi maalis yung mga ngiti sa muka. Na pagkakamalang baliw ka na. Yung hanggang sa makita mo siya, may kasamang mainit na ngiti ang pasalubong niya. Hanggang sa palagi at araw-araw na kayong magkasama. Hanggang isang araw, bigla kang nabigla. Bigla mong naramdaman na para kang sinibat. Sinibat sa puso. Chub, chub, chub. Sabi ng puso mo. Mga best friend, pati ako na-addict na kakabasa sa mga hugot niya sa Facebook. Pakiramdam ko, siya ang tao na sobrang daming karanasan sa buhay. Yung letra tumatagos. Buti na lamang po, kilala ko siya. One time, napatunayan ko po ang kanyang sincerity sa akin. Pagmamahal niya sa akin. Nagkasakit po kasi ako at saktong wala si Mama. Lumuwas sila sa Maynila para bisitahin naman ang kapatid ko. At siya po ang nag-alaga sa akin. Hindi po siya nagdalawang isip na alagaan ako. Kaya naman, malaking pasasalamat ko na nandyan si Tommy sa tabi ko. Alex! Alex! Tao po! Alex! Akin? Oh! Ang patang ka! Akin na ba kailangan mo? Nalapadyayaan ka na! Akin patapatang ka! Anti, iinom mo tambal! Ay, nasa ko na labat. Naani siguro, medyo unuki ang matla. Gana dya! At po nasan takay, patanga danom. Manluto ka magano mangan ka. Sarap kumot ni. Napakabait po ni Tommy, best friend. Kaya hindi malayong mahulog talaga ang loob ko sa kanya. Hindi ko maisip kung anong gagawin ko kung wala siya sa oras na yon. Ikaw, kung gusto mo bang malaman kung kanino ako in love, basahin mo yung first word.
siya yung mahal na mahal ko. Tol, nagilaya, makapakilig mo na. Tol, ay, pagbigyan mo, paano agapigan, tubatan to alay. Ha? Sagutan? Akin sila wala man tutupat. Ala! Akin na, ito ko ni tinapat. Andi narasanak na ingan. Umuhan di labatan. Anto kasi tapat to? Tommy, tapat ko no. Ag mo kasi pipilitan. Sarag to la. O di, sige la. On la. O Tommy, oy. On na ko no. On. Mangantila, alo tulay sira. Alex, nagsimula sa simpleng usapan, umusbong ang pagmamahalan, inalagaan sa pangako at sumpaan, diniligan ng mga alaala at pinagtibay sa araw-araw na kasiyahan. Hinaplos ng pag-ibig, pinakulay ng mga ngiti sa labi, tinatakan ng halik at yakap, pinagyabong ng panahon at samahan. Alex, pwede ba kitang maging kasintahan? Seryoso ka? Diyan talaga yung Facebook mo? Saragtun magmalo ya. Si Katala. My heart is perfect because you are inside. So is it a yes? My heart say yes. Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Love comes in very unexpected time talaga. I'm thankful and happy dahil finally may laptop na ako at may boyfriend pa ako. Maswerte ako kasi siya yung nahanap ko best. After ko siyang sagutin sa Facebook, pag uwi ko galing deliver ay isang kasiyahan ang sumalubong sa akin sa bahay. Sa labas ng bahay namin, nandun ang family and friends namin ni Tommy. Natanong ko tuloy ang sarili ko, anong meron? Bakit ang saya-saya nila doon? Pagpasok ko po, bumungad sa akin ang magagandang larawan namin ni Tommy. Nakasabit po. May nakasulat pa po sa banner. Ayon sa banner, may we have many days, months, and year to come. At isang tula po ang inalay niya sa akin. May isang binibini na pumukaw ng aking interes. Siya ay bukod tangit para sa akin ay wala siyang kapares. Kapag aking siyang nasisilayan, ay ako'y napapangiti na lang. Tila ang aking lumbay ay kusang nawawala na lang. Hindi ko maipaliwanag ang tuwang aking nadarama. Yung tamis ng ating pagtitinginan na may bigyan daan ng panghabang buhay. Ipipilit sa'yo kahit nalilipay ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Amor es Tita Ronnie.
going back to the one you loved. Someone's gonna cry when they know they've lost you. Someone's gonna thank the stars above. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, ipakita mo na magaling ka sa lahat. Maging proud sa sarili. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng Maximum Fluoride Protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng Maximum Fluoride Protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:51 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tita Ronnie.
Nako, best friend, kasabay ng malakas na radyo mo dyan. Nako, programang Dear IFM po, kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. At syempre, sana nabakinggan mo yung kwento natin kani-kanina lang dahil ang iyong reaction. Kailangan ko nang marinig. Text mo na ako. Amor is Tita Ronnie. Amor is Tita Ronnie. Kulit, no? Talagang inulit-ulit na on board si Tita Ronnie. Ay, nako. O siya, sa lahat ng mga best friends nating nakikinig ngayon, pakisagot mo naman yung tanong ko this afternoon dahil kwentuhang hashtag spoken poetry tayo. Nako, ano ba yung spoken poetry? Ito yung mga nababasa mo sa libro, binigyang buhay ng mga best friends natin. Kung ang ilan very fun ng rap, yan. Pabilisan ng pagsasalita. Pagdating naman sa spoken poetry, parang ganun din, nagra-rap ka. Kaya lang medyo mas mahinahon at the same time mas feelings ang pinapairan. Spoken poetry din ang tawag nila sa mga taong mas madalas bitter. Oo. Sabi nila na uso daw yung spoken poetry before dahil maraming taong bitter. Pet malu sila eh. Sus, pinangiti lang kita. Ikaw naman eh. Seryoso ka dyan eh. Dahil usapang hashtag spoken poetry tayo, anong quotes ang gusto mong i-share sa isang taong mahal mo? Usapang hashtag quotes tayo ngayong araw na ito. Nako, sige, mangalkal ka na dyan ng quotes at ibahagi mo yan dito sa IFM. Anong quotes ang gusto mong i-share sa isang taong mahal mo? Texter 4154. Sabi nga, hi, good afternoon po, Tita Ronnie. Gusto ko yung story natin ngayon. A typical story kung saan sinasabi doon na may mga tao talagang ganun eh. Yung pag nagpadama ng pagmamahal, damang-dama mo. Sana siya maramdaman niya rin kung gaano ko siya kamahal. Sana biglang pahalaga niya lahat ng ginagawa kong effort. Hindi yung pag wala na akong may bigay, parang wala lang ako sa kanya. Hashtag IFM, ang best friend mo. Nako, Ate Ronnie, nakarelate ako dun sa kwento. Yung na-in-love ka dun sa taong magaling magsalita. Parang kilala ko na yun kung sino yun sabi niya ganon. Good afternoon lang sa lahat ng mga best friends sa ating nakikinig ngayon. God bless. I just love listening to IFM. Ang sasaya nyo pakinggan. Thank you. Hashtag IFM, ang best friend mo. Quotes, sabi nga. Ang quotes na gusto kong sabihin ay yung feeling na may narinig kang kanta tapos naalala mo siya. Tinext mo pero walang reply. Ang sakit pero tandaan mo, kahit hindi mo ako pinansin, mahal pa rin kita. Sakit naman. Bakit may mga taong ganon pumapayag na isa lang yung nagmamahal? Tandaan mo kasi, Bes, pag nagmamahal ka, hindi pwedeng isa lang. Kagaya ng kwento natin noong nakaraang linggo, sabi doon, ang pagmamahal, ang tiwala, ang pagmamahal, ang tiwala, ang selos, yan. Hindi pwedeng isang pares ng tsinelas lang. Kailangan laging pares para mutual ang feelings. Diba? Hindi pwedeng isa lang. Kailangan talaga mutual, be. Huwag mo
sabihin sa sarili mo na meron kang ka-mutual understanding kung mag-isa ka lang. Oo. Ang tawag dun, be, asyomera, hindi mutual. Asyomera. Ay, nako. Siya, sa lahat ng mga best friends nating nakatutok sa ating IFM, nako, ang sarap nung kwento natin dahil isang pagmamahalan na nabuo dahil sa isang, alam mo yun, pagkakataon na ang isang tao ay may pangangailangan. O, di ba? Dahil doon nag-cruise ang kanilang landas. Kaya ikaw, yung hinahanap mong taong magmamahal sa'yo, baka naman talaga nandyan lang sa paligid. Kailangan mo lang pansinin. Lakihan mo lang ng konti yung mata mo. Oo, tapos tingin-tingin ka sa paligid, yung parang nagmamasid yan. Baka kasi hindi mo siya nakikita eh. Baka kasi meron kang makapal na salamin. Ayan. Tanggalin mo kaya, be, para makita mo siya. Sus! Hanap ng hanap, andyan lang pala. Hashtag IFM. Quotes lang po ako. Share lang po ako. Mawala na ang lahat, wag lang ang puso ko. 'Cause my heart, you'll always stay here. Humanap ka ng taong susuungin na lahat. Kahit na magtampo ka, kahit magalit ka, kahit na ano pang sabihin niya. Taong handang tumayo sa harapan mo kahit sampal-sampalin mo. Hashtag ako yon. Ay! Sakit naman! Ba't ka nagpasampal? Sabagay, pag nagmamahal ka nga naman, masasaktan at masasaktan ka. Hindi kasi pwede yung pag nagmahal ka, hindi ka masasaktan, be. Hindi yun pagmamahal. Ilusyon yon. Mga napapanood mo yun na Korean novela. Naka, mamaya ha, makakasama mo pa ako. 2:00 hanggang 3:00 yan. Isang oras na lang matatapos na ang programang Dear IFM. Kaya naman, halika! Makipagkwentuhan ka kasama si Tita Ronnie. I-share mo sa akin ang iyong sagot sa ating tanong this afternoon na hashtag anong quotes ang gusto mong ibahagi sa taong minamahal mo. I-share mo na yan sa akin. Dito lang sa programang Dear IFM. Nako, ilang araw na lang magpapasko na. Sabi ng wallet mo, nga. Pero sabi ng puso mo, chug chug, chug chug, chug chug. Ay, bakit kaya? IFM. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y wala sa piling ko,
puso ko ay may malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, Mount Arthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapang wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, sales assistant, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 20, Friday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Union. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies, for more details. Sali na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamiyembro na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay,
Ay, 2:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my trouble. She makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I'll tell her of things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're through? Oh, girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? IFM, ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You weren't just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love, my love
of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, that twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, ay aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka na sirin. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
condition of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 2:19 na! That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. IFM ang pinapakinggan mo, kaya naman best sa pa-burger ka naman. Para ang afternoon na ito, masabi mong Pet Malu. Ay nako, alam mo, nakita ko sa Facebook ngayon lang. Ang daming gumagamit ng hashtag na yan. Pet Malu, hashtag Lonnie. Di ba? Ano ba yan? Ang konyo-konyo. ang rock and roll, yun na lang. Hindi ko alam anong sasabihin ko nung nababasa ko yung mga hashtag Pet Malu nyo. Nakakatawa lang. Ang sarap maka-bagets. Ikaw ba, best, nakita mo ba yon sa Facebook? Ang daming gumagamit ng hashtag Pet Malu. Aba, kung hindi mo pa natatry yon, try mo din hashtag Pet Malu. Kamo lang sa Facebook, tignan mo daw yung magre-react. Niwala ka sa akin. Subukan ko mamaya. Ay, nako, hashtag mo na Pet Malu, okay? Ay, nako, speaking of that, nako, ito mga malulupit naman, best friend na mga quotes na mga best friends natin. Hashtag in love, hashtag bitter, hashtag moving on, hashtag God bless lang. Kahit anong quotes ang gusto mong ibahagi, i-text mo yan, 0949-6140-306, galing kay Jem. Hashtag Dear IFM, hashtag ginawa ang salitang break up para ilayo tayo sa maling tao na akala natin ay tama. Hashtag sakit. Ay. Hashtag ginawa ang break up para ilayo tayo sa maling tao na akala natin ay tama. Sakit naman. May pinagdadaanan, Jam? Hashtag IUFM, hashtag Dear IUFM, hashtag code. Don't be afraid of losing someone who doesn't feel lucky to have you. Ay. Hashtag Dear IUFM, hashtag God made you, God
made me, then He whispered, you are meant to be. Galing! Ganda! Ganda ng quotes na yun. God made you, God made me, then He whispered, we are meant to be. Sarap ulit-ulitin! Sarap! Umiyak ka because you want to recover at wala kang nagawa. Kasi hindi mo naman ginawa ang in-advise sa'yo ng mga kaibigan mo. #moving on, ang hirap pala, Ate Ronnie. Ay, wala naman nagsabing madali Sino ba nagsabing madali ang mag-move on, ha? Sino? Text mo sa akin kung sino nagsabi niyan. Galing kay Nanay Mimi naman. Mas masarap magmahal sa taong mahal na mahal ka kasi napag-aaralan ang pag-ibig. Lalo na ginagawa na lahat para sa'yo. Kesa magmahal ka sa taong hindi naman niya pinapahalagahan ang pagmamahal mo. At pag nagmahal ka, huwag todo-todo. Magtira ka para sa sarili mo. Kumbaga 70% lang para pag nasaktan ka, hindi rin na todo ang sakit. Just sharing. Good PM Tita. More power sa inyong program. And God bless. Maraming salamat. #Dear IFM, #IFM ang best friend ko. Hi, Tita Ronnie, good afternoon po. Ang sweet naman ng kwento nyo ngayon. Tita Ronnie, ang gusto kong i-share sa mahal ko na quotes ay galing kay Ricklin to, ha? Galing kay Ricklin. Sabi nga, isusulat ko sa maraming bato na mahal kita at ibabato ko sa'yo isa-isa para maramdaman mo kung gaano kasakit ang mahalin kita. Carrie Bells, tita ko. Babati naman ako na always naka-tune in sa inyo. It's me, Ricklin Tandok ng Barangay Sitio Parungking. Ang sakit mo magmahal, pero ang sarap kasi pinaparamdam mo. Ikaw na, be, grabe ka magmahal. #Dear IFM, galing naman kay Michael. Love makes our friends a little dearer. Joy makes our heart a little lighter. But finding you is more happier than everything happened in my life. Parang feeling ko yung mga lalaki ngayon, medyo sweet sila. Yung mga lalaki, bitter. Mga babae, bitter. Kasi may mga nagtatext na lalaki, puro love quotes yung share nila Pero yung mga babae, pang bitter. #IFM, #MU daw kami. Maling ugnayan. Alam mo kung bakit? Kung wala kang balak mahalin ako, landiin mo na lang ako. Dahil sa panahon naman ngayon, uso na ang MU. Malanding ugnayan. Ay! Grabe naman ang term mo. Texter 4130. Landiin mo na lang ako. Ay, ayoko yun. Baka ma-carried away ako. Baka hanap-hanapin ko yung salitang landiin mo ako. Ay, nako. Nakakakilig yun, ha? Landiin mo na lang ako. I-hashtag ko nga yun mamaya sa Facebook ko. Kung hindi mo ako kayang mahalin, landiin mo na lang ako. #Dear IFM, kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Isang kanta mula sa Color It Red. Dito sa IFM ang mapapakinggan. Kaya sabay-sabay natin kantahin ito habang tayo ay naglalandian. Dear IFM.
ngiti at ikaw ay ang lupa sinusuyo ng bituin. Di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito ay nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakaukit sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging
sasama. Pinaglaruan ang tadhana, nagmahal ka ng iba. Iniwan mo ako mag-isa. Hindi ko maturuan ang pusong wag magmahal ng tapat sa'yo. Kahit pa ako'y bahagi na lamang ng nakaraan mo. Andito lang ako sa'yo. Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hanggang kailan? Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hanggang kailan? Tanggap kong ako'y muling masasaktan. Pagdurusa sa piling mo'y pagdaraanan. Ang tanging tanong ko lang, hanggang kailan? Batid kong hanggang dito na lang. Kaya't pipiliting ika'y talikuran, ika'y aking lilimutin. Hanggang kailan? Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hanggang kailan? Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Sana ako'y mapaganda. Hanggang kailan? Hoy, Makalor! Hoy, Crispin! Di ba magkaibigan tayo? Oo naman, magkaibigan tayo. Yung tipong sanggang dikit? Oo, magkaibigan nga. Yung tipong ipapahiram mo sa akin lahat? Kahit ano, ipapahiram ko sa'yo. Close tayo eh. Talaga? Kahit ano? Kahit ano, parang Crispin. Ipapahiram ko sa'yo. Sabihin mo na. So, pwede bang hiramin yung asawa mo? Ayan! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool I keep losing my place, and I keep seeing you walk through their door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, I did not desert you. Maybe I
That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, di mo lubos maisip na may iba na siya. Ibang pet. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:45 na! That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Programang Dear IFM, nako, kikembot na sa huling pagkakataon ngayong araw na ito dahil hanggang alas 3 lang to ha. Sa mga late tuners natin, nako sayang bes, hindi mo napakinggan ang kwento natin ngayon. Pero di bale, meron naman next time. Sana bukas makinig ka na ha. Huwag ka nang marami pang dyan, Keme. Kinig ka na ha. Oo, nakasama ang radyo mo araw-araw yan dito sa IFM, ang best friend radio station mo. Uy, sa lahat ng mga best friends natin, balikan natin yung kwento natin ha. Si best friend Tommy, isang lalaking pag nagmahal, very showy. Bakit ko nasabi yun? Kasi naman, diba? Lahat na lang ng pwedeng ikukwento niya sa Facebook. Oo. Facebook na kadalasan merong magandang advantage. Alam mo kung bakit? Yung pinupost mong magaganda, kadalasan nakaka-attract din ng mga magagandang bagay. Kaya naman sa lahat ng mga best friends natin na bitter, huwag ka na mag-post kung bitter ka. Instead, ang i-post mo ay happiness. Para yung taong makabisita nun, syempre, happiness din ang i-share niya. Okay ba yun? No? Sana okay na okay sa inyo yun, ha? Best friend, kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, make sure tayong dalawa magkasama. Dahil whether you like it or not, eto, last batch na ng mga ilan sa mga nag-text sa ating text line. Basahin ko lang ha. Good afternoon po para sa akin. Sige, basahin ko lang. Hashtag para sa akin, madaling mag-move on kasi hindi dapat pang balik-balikan ang mga taong hindi deserving sa tunay na pagmamahal. Kasi two-timer na, manggagamit pa. Walang puwang ang mga ganyang tao. Ay, hindi pakikinabangan. Galing kay Linier po pala ng Maluwad. Hi sa'yo, Linier. Ate, merienda tayo. It's me, Kath. Uy, anong merienda natin dyan, Be? Baka pwede naman. Patikman. Oo. Hashtag Dear IFM. Hashtag Tita Ronnie, good afternoon. Yung kwento natin ngayon, nakakataba ng puso. Imagine mo yon. Ang hirap na kasi maghanap ng lalaking kayang ipadama yung kanyang nararamdaman. Kayang ipakita sa maraming tao ang kanyang nararamdaman. Sana makahanap po
ako ng lalaking ganon. Maraming salamat. Pa-play naman ako ng katang perfect. Maraming salamat. Uy, banana Q at saka buko juice daw. Padala mo na dito sa IFM, be. Yung merienda na yan. Gusto ko nang kagatin yung banana Q na yan. Oo, kaya sa lahat ng mga best friends natin, alam mo na yan. Padala mo na dito. Uy, sino pa yung mga nagme-merienda dyan? Sige, merienda lang kayo, ha? Eto naman, hashtag IFM, ang best friend mo. Hi, good afternoon. Kung ang quotes, yung quotes. Kung ang pagmamahal bebenta ko na lang yung pagmamahal ko sa kanya. Hindi naman niya pinapahalagahan, eh. Hala. O siya, isang kwento na naman ang natapos. Paano ba yan? Bukas po ulit, ako ay magbabalik. Alas 11 hanggang alas 3 ng hapon. Susunod na Krisa Cancionera. Yung mga hindi po rin nakapakinig ng ating Bullseye The Daily Top 10 Countdown, abangan mo dahil meron tayong recap kasama si Krisa Cancionera. Maya-maya lang mapapakinggan sa kanyang programa. Alas 3 hanggang alas 6 IFM Tambayan. Susunod na Matagal din nawala ng gana, pinagmamasdan ng dumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, nauhin man ng sinig. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila.
one who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Just the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Just the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ako na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya ang malasa. Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Itak, tak, itak, tak mo. Iyak magugustuhan mo. JB, bagoong the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong alam ang panas-patis ng JB, bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB, bagoong. May kalidad ang JB, bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola. Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. I-302. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Get after him, IFM. This
This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect kajamin para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. I've had a lot of big dreams. I've made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never do. I've met a lot of cold hearts. I've learned to smile and deceive. I know I'm hard to be around, but you never leave. And I'm not easy to understand, but you hold out your hand and
gently express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt. And woman, I will try to express my inner feelings and thankfulness for showing me the meaning of success. Best friend. Bilisan mo ang takbo. Ilagan mga bombang nakatutok sa ulo mo. Toto'y tumalong ka, tumaba kung kailangan. At baka tamaan pa ng mga balang ligaw. Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Kapag kamalangkat humandusay dyan sa tabi. Toto'y alam mo ba kung ano ang punot dulo nang di matapos-tapos ng kaguluhan ito? Hindi pula't dilaw, tunay na makalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lubog sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may katsulong at sila ang nasa tuktok, di matatapos ang mundo. Lumutas ang hininga kay maraming mga tao. Ang dating
sulok tulad ng dukha na ilagay mo. Doktor, hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tagsulok at sila ang nastuktok, di matatapos itong gulo. Magkalaban, ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lubog sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tagsulok at sila ang nagtuktok, di matatapos itong gulo. Habang may tagsulok at sila ang nagtuktok, matatapos itong gulo. Hindi matatapos itong gulo. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Tatalunay likes to. Feeling to famous la. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon. Barangayan Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Barangayan Season 6. Basta Bukalyon, serbisyong champion. One Bukalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services
Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:19. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Krisa Cancionera. Ang number 1 best friend radio station mo ay FM Dagupan, Dugatan. Isang makulimlim na hapon po ng Monday, October 23, 2017. Kumusta mga best friend natin na talaga namang hinihintay na or nandyan na sa kanilang mga tahanan? Nag-relax na dahil nag-umpisa na nga ang kanilang sem break. Nako, congratulations. Yung iba naman, yung ibang school naman, yung mga estudyante naman, mga after 2 days or 3 days pa siguro ang kanilang mga bakasyon, diba? Pero bago yan, baka best friend magipagtambay ka muna kay Krisa Cancionera dahil makakasama mo ako mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Siyempre, pwede muna akong batiin at siyempre, nako. Batian portion muna tayo habang inihintay natin ang ating guest. Maya-maya makinig ka. May guest ako. Naman. 0949-614-0306. Bisitahin at ilike naman ang aming official fan page at IFM Dagupan. Ganun din, visit our website, rmn.ph. Diba? Hooray tayo ngayong Monday. Hi kay Desiree Salangad de Guzman. Magandang hapon sa'yo. Oo. At sa ating best friend, hashtag IFM. Ang best friend mo, hashtag IFM Tambayan. Magandang hapon po. Ate Grace, babati nga po kami ng pinsan kong si Sherlyn Zabala na nagmimerienda habang nakikinig at pabati na lang po ng lahat ng Zabala family dito po sa Bunlag Binmalay. Thanks, sabi yan ni Aldrayan Zabala. Walang anuman. Hashtag IFM Dagupan. Magandang hapon po. Pakibati nga po kami dito na nag-workout. Nag-workout po now, Eddie Boy, Naki at Chunky dito sa barangay Nagtagaan, Rosario, La Union, Versailles and Reedwall Compound. Ay, palaki kayo ng maska. May abs na ba? Nako, kung wala pang abs, nako, mag-sit-ups pa. Happy birthday kay Lorna de Guzman. Sabi yan ni Daysheria. Happy birthday! Happy birthday po. Ayan. Mga best friend, samahan ako ha. Oo, wag kang maglilipat habang ikaw ay nagmimerienda. Masarap yan. Nga mo. Siyempre naman, masarap ang kape ngayon. Kahit sabihin natin medyo masalimuot. Ready ka la, best Krisa. Ay, naku, nakakatakot naman to. Sabi ni Jason Maligsa, ready ako syempre para lang sa inyo, di ba? Kailangan maging ready, di ba? IFM Dagupan. Anong meron? Ate, meron na kaming abs, sabi niya. Talaga? Patingin nga ako. Meron man kayong abs, so wala, okay lang yan. Mga best friend, ako, punong-puno ng tawanan, kulitan, at syempre, nako, usapan ngayong hapon with Krisa Cancionera. Maya-maya, nako, sinasabi ko sa'yo, antabayanan ng ating ulirang guro mamaya.
At syempre ang ating bullseye recap, ganun-ganun din. Nako, ibibigay ko yan kung hindi mo naabutan kanina lang with Tita Ronnie. Ako nang bahala sa'yo. Kaya naman, ilakas mo na yung radyo mo, mag-ready ka na, mag-merienda ka na. Dahil eto na best friend ang programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. How to be
ay aking best friend. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you've gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me. I wish someday you'd be back home, 'cause I really miss you, darling. Please come Paring Crispin! Oy, paring Basilio! Oo, pare, kumusta? Ayos na naman, pare. Eh, pare, pinapili ako ng misis ko kung pag-ibig daw ba o kaibigan. Ah, kaya ka pala nandito kasi pinili mo kaibigan. Tama ba ako? Hindi eh. Pag-ibig pinili ko. Love you, pre. Halika nga dito. Hug kita. Ew! Yummy! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera.
best friend. Never give up. To my 5th grade crush, who I thought I really loved. To the guys I miss and the girls we kissed, where are you now? To my ex-best friends, don't know how we grew apart. To my favorite bands and sing-alongs in my car. To the face I see in my memories, where are you now? Where are you now? 'Cause I'm thinking of you. You showed me how to live like I do. If it wasn't for you, I would never be who I am. To my first girlfriend, I thought for sure was the one. To my last girlfriend, sorry that I screwed it up. To the ones I loved but didn't show it enough, where are you now? Where are you now? 'Cause I'm thinking of you. You showed me how to live like I do. If it wasn't for you, I would never be who I am. I know we'll never see those days again, and things will never be that way again. But that's just how it goes. People change, but I know I won't forget you. To the ones who cared and who were there from the start. To the love that left and took a piece of my heart. To the few who'd swear I'd never go anywhere, where are you now? Where are you now? 'Cause I'm thinking of you. You showed me how to live like I do. If it wasn't for you, I would never be who I am. If it wasn't for you, I would never be who I am. If it wasn't for you, I'd be nothing. Where are you now? That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala.
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:46. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo dugatan. Sa mga best friend natin na ready ng pakinggan ng ating Bullseye Recap. Nako, eto na muna ha, ang ating song number 10. Nako, kahapon, ngayon at bukas ni Ebby Dancel and Rachel Alejandro. Nasa number 9 naman, ang itatama pa ba o tama na ni Donalina Bartolome. Nako, number 8 naman, Kissing Strangers ng DNCE, Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. Yun ang ating number 7 naman, My Morena Girl ng Hey Joe Show. At ang ating number 6, ang Sigina ng 1017. Pero bago yan mga best friend, pwede kang mag-text sa ating numero 0949-614-0306. Nichelle Soriano, sabi niya, tune in na best. Merienda natin, sabi niya ng merienda natin. Kahit ano, basta makakain, okay lang. Diba? Eto na best friend, pakinggan na ang ating song number 5. Lil Rick make them wine for me. Bob Bam make them wine for me. Platza make them wine for me. Girl come wine for we. Sit, line up yourself, girl. Get ready to perform. Ready to perform. Nah. I know it isn't easy, but you make it look so easy. Girl, yeah. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You went wrong the town. They say you're a monster. Why not? Monster Whiner naman ang ating nasa number 5 ni Kerwin Dubois and featuring Lil Rick. Yan po ang ating song number 5. At naman basahin muna natin. Hashtag IFM Tambayan. Good afternoon po, Ma'am Krisa. Pabati kami ni Trixie na nakikinig lagi. Ayan, nakatutok ka sa IFM. Sabi yan ni Madam Rosalina. Eto na, pakinggan na ang ating song number 4. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Yan ang Look What You Made Me Do naman ni Taylor Swift. Nasa ikatlong pwesto niya. Ito na, pakinggan na ang ating song number 3. Look what you made me do. Yan ang Baby Shark remix ni Almer Dapar. Ayan at ni Pink Fong. Alay mo yun, pwedeng pang-zumba na rin ang ating Baby Shark. Number 4 pala mga best friend yung kantang Look What You Make Me Do ni Taylor Swift. Eto na, pakinggan na ang ating song number 2. I found a love for me.
follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Yan ang kantang Perfect ni Ed Sheeran. Nasa number 2 na ho yan, mga best friend. Ako nagstay pa rin na sa ating spot ang Perfect. Pero eto na, pakinggan na natin ang ating song number 1. She shares my dreams. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Yan ang bagong-bago pa rin. Ayan, Young Dumb Broke ni Khaled. Nasa number 1 pa rin yan, mga best friend. Ako, bumodo na. At pakinggan ang Bullseye tuwing alas 11 hanggang alas 12 yan ang tanghali with Tita Ronnie and Casey Sandana na syempre abangan ng ating recap every 3 p.m. po iyan. At tabayanan na ang ating Urban News, the Son of the Nation. Ganun din mga best friend, ang tabayanan ng ating ang best friend na makikitambay sa atin. Tabayanan mo yan ha. Maaari ka rin mag-text sa ating text line 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm
carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ay, 3:58. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo, bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinaw sa kinatibukan ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon ng lawag. Disgusto el jefe del City General Service Office sa Siyudad de Zamboanga. Pangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Dagiti pala kabagitilin to, di may isang Kanindigan ng palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasama. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita sa inyong wika mula Mindanao, Visayas at Luzon. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kasama ang lahat ng RMN AM, IFM stations, RMN affiliates at provincial correspondents. Mapapakinggan sa 7 a.m., 12 noon at 4 p.m. Mga balita sa bansa at paligid mo, makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo, bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinaw sa kinatibukan ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon ng lawag. Disgusto el jefe del City General Service Office sa Siyudad de Zamboanga. Pangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Dagiti pala kabagitilin to, di may isang Kanindigan ng palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasama. RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Balita sa inyong wika mula Mindanao, Visayas at Luzon. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kasama ang lahat ng RMN AM, IFM stations, RMN affiliates at provincial correspondents. Mapapakinggan sa 7 a.m., 12 noon at 4 p.m. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Mga balita sa bansa at paligid mo. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Magandang hapon Pilipinas. Hapon po mga kasama ng Lunes, October 23, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live sa RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon mga kasama, combat operation sa Marawi City tapos na. Pero military operation tuloy pa rin. Ang kasama mo sa balita live, Radyoman Rhea Mamoga. Patuloy na ipaparamdam ng militar ang kanilang presensya sa lungsod ng Marawi. Ito ang tiniyak na AFP spokesperson Major General Restituto Padilla kahit may declaration ng termination ng combat operation sa Marawi City si Defense Secretary Delfin Lorenzana. Anya bahagi ng military operations ay pagsasagawa ng clearing operation, civil military operations at engineering activities. Posible naman daw na may mga nakalusot na Maute ISIS fighters sa Marawi kaya mahalaga anya ang patuloy na military operation na kanilang gagawin. So ngayon anya posibleng may mga improvised explosive device at iba pang unexploded bomb ang naiwan sa pinaka main battle area kaya mahalaga ang kanilang clearing operation. Hindi natin na mababayaan na baka may nakalusot kaya sa kasalukuyan pag-clear at paghahanap sa mga bawat sulok ay ginagawa pa rin, sinusulit pa rin natin para sigurado na. Pero wala na tayong armed confrontation. Pag-uusapan naman ng militar at mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa Marawi kung kailan maaaring ibalik ang mga residente sa Marawi. Kaugnay nito, kinukuha na ng militar ang labi ng nasa 30 hanggang 40 miyembro ng Maute ISIS fighters na napatay kagabi sa natirang isang gusali na pinagkutaan ng terorista matapos ang matinding sagupaan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala mga kasama, pagtigil ng combat operation sa Marawi City, ikinatuwa ng mga bakwit. Kasama natin sa balita, Radyoman ng RMN Iligan, Junior Cabanda. Ikinatuwa ng mga bakwit sa Iligan City School of Fisheries sa Barangay Buruon matapos nagdeklara ang kasundaluhan sa pagpapatigil ng opensiba sa Marawi City ngayong araw. Ayon kay Umayma Tumawis, na isang bakwit na isang magandang balita para sa kanila ang pagpapatigil na ng opensiba sa kanilang lugar. Ito sapagkat nagpapakita umano ito ng indikasyon na tapos na ang giyera sa kanilang lugar at makakabalik na sila sa kanilang mga tahanan matapos ang 5 buwan na paninirahan sa evacuation center. Dagdag pa ni Tumawis na excited na silang makauwi at makita ang sitwasyon sa Marawi City. Pinasasalamatan nila ang mga sundalong hindi nagatubiling magbuhis ng kanilang buhay para maprotektahan ang kanilang lungsod na siyang nakipaglaban sa mga teroristang ISIS Maute hanggang sa natapos at nagwagi sila laban sa kasamaan ng mga ito. Leksyon na umano sa kanila ang nangyaring kaguluhan sa kanilang lugar. Pagpasalamat ko kay Kuan nung mana ang Kuan sa Marawi, Gera. Mangita kami kung makaabot na dito sa Marawi, kung makauli namin tanan. So kung mauli
Kauban mo sa DXI si Iligan, Radyoman, General Kabanday, Tatak, RMN. Ang Malacanang naman sumaludo po sa ipinamalas na kagitingan ng mga sundalong nakipagbagbakan sa Marawi City. Kasama mo sa balita, Radyoman mula Malacanang, Deo de Guzman. Ng palasyo ng Malacanang ang mga sundalo na nakipagbakbakan, lalo na ang mga nagbuwis ng kanilang buhay, mapalaya lamang ang Marawi City mula sa mga teroristang grupong Maute ISIS. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, hindi mapapatayan ang tapang, katatagan at sakripisyong ipinamalas ng mga sundalo sa paglaban sa terorismo. Sinabi ni Abella na ngayong natapos na ang bakbakan sa Marawi City kung saan napatay ang mga lider ng teroristang grupo na sina Isnelon Apilon, Omar Maute at mga kapatid nito, pati na si Dr. Mahmoud Ahmad, ay inilipat na ng pamahalaan ang pagtutok sa rehabilitasyon ng lungsod. Nanawagan naman ng Malacanang sa publiko na makiisa para sa kapayapaan at isang tahimik at ligtas na hinaharap. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. Rehabilitation plans ng Department of Education sa Marawi City nakahanda na. Kasama natin sa balita, Radyoman Silvestre Lava. Hayag kayo ni Deputy Secretary General Biones na anumang oras ay maaari nang simulan ng Department of Education ng rehabilitation plans para sa dangdang hibong estudyante na naapektuhan ng pagkasira sa mga eskwelahan dulot ng 5 buwang giyera sa lungsod ng Marawi. Sa ginanap na forum sa Manila Hotel, sinabi ni Biones na hinihintay na lamang niya ang opisyal na deklarasyon ng AFP na ligtas na ang Marawi City para sa isasagawang rehabilitasyon. Paliwanag ng kalihim, sa sandali umanong magdeklara na ang go signal para sa Marawi ang AFP, ay agad nilang pasisimulan ang rehabilitasyon ng mga nasisirang gusali ng mga paaralan. Dagdag pa ng kalihim na 6 na pong eskwelahan ang piktado sa katatapos ng gulo at sa bilang na ito ay 20 ang wasak sa wasak na nangangailangan ng mga bagong gusali, haba ang iba ay maaari pang sa isailalim sa repair and renovation. Bukod sa school buildings, kailangan din ng mga lamesa, upuan at blackboard. Ipa ni Biones, pondo ng DepEd ang gagamitin sa pagtatayo ng mga nasasali, ngunit bukas naman ang kanyang tanggapan sa mga posibleng donor na nagnanais na maghandog ng voluntaryong suporta para sa rehabilitasyon ng mga paralan sa Marawi City. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala mga kasama, hindi makakaapekto sa rehabilitasyon ng Marawi City ang desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na wag tumanggap ng tulong mula sa European Union. Ayon kay Task Force Bangon Marawi spokesperson Ase Christopher Purisima, hindi lang naman kasi EU ang tumutulong sa bansa. Anya mayroon namang World Bank, Asian Development Bank at iba pang mga donor mula sa pribadong sektor ang handang tumulong sa Marawi rehabilitation. Nag-donate na rin anya ang Thailand, India at China. I don't think it will be a setback. We've been receiving pledges of support. There are other donors now. And in fact, the Finance and Resource Management Subcommittee is meeting as we speak in the Department of Finance to discuss the options that we have in terms of donation. Task Force Bangon Marawi spokesperson Ase Christopher Purisima. Kaugnay na balita pa rin mga kasama, pinag-aaralan ngayon ng Task Force Bangon Marawi ang pagpapatupad ng ID system sa mga residente ng lungsod. Ayon kay Task Force Bangon Marawi spokesman Ase Christopher Purisima, ito ay para matiyak na mga lehitimong Maranao lang ang makakabalik sa Marawi at hindi sila mahahaluan ng mga terorista. Pero aniya, panukala pa lang ito at kinakailangan pang idaan sa proseso bago ipatupad. Isa yan sa mga proposals at pinag-aaralan yan, no? Dahil ito naman ay para rin sa security ng ating mga kababayan para siguraduhin lahat ng makakabalik ay mga lehitimong residente ng Marawi. Kabilang pa sa pinag-aaralan ng task force ang paglalagay ng mga marketplace, pagbibigay ng trabaho at pagpapatayo ng 1,100 mga transitional shelters sa lungsod bago matapos ang 2017. The sound of the nation. Oras alas 4:08 ng magandang hapon. That time check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa
Sa iba pa po mga balita, mga kasama, Senator Chis Escudero kumbinsidong walang treason o pagtatraidor sa bansa na nagawa si Senator Antonio Trillanes. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula sa Senado, Grace Mariano. Sa ngayon ay walang nakikitang dahilan si Senator Chis Escudero para sampahan ng Department of Justice o DOJ ng kasong treason o pagtatraidor sa bayan si Senator Antonio Trillanes IV. Kaugnay ito sa pakikipagpulong ni Trillanes kay U.S. Senator Marco Rubio kung saan kanilang tinalakay ang hinggil sa Philippine-U.S. Alliance, gayon din ang mga isyu ng corruption at human rights situation sa bansa. Ayon kay Escudero, may kapangyarihan ng DOJ sa pamamagitan ng National Bureau of Investigation na investigahan si Trillanes at kung may makikitang ebidensya ay maaaring ituloy ang pagsasampa ng kaukulang kaso dito. Pero duda si Escudero na papasok ito sa kasong treason. Yan marahil ang dahilan anya kung bakit tumistansya na rin ang Malacanang sa nabanggit na usapin. Nanghinga naman ng komento ang kasamahan ni Trillanes na sa Philippine Military Academy na si Senator Gringo Hunasan. Sinabi nito na base sa kanilang tradisyon, hindi nila agad hinuhusgahan ang motibo ng kanilang kasamahan. Hinikayat din ni Hunasan ang lahat na tutukan na lang ang magandang aspeto ng ating bansa at ang pagbibilang ng ating mga blessings, gayon din ang pagpapalakas sa ating pagkakaisa. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSEXL 558, Tatak, Aremen. Balita sa probinsya, Pangulong Rodrigo Duterte dumalaw sa burol ni Cardinal Vidal at nangakong idedeklarang holiday sa Cebu ang libing nito sa October 26. Kasama natin sa balita, Rahman Ken Galineo. Hating gabi na kanina nang dumating si Pangulong Rodrigo Duterte sa burol ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal sa Cebu Metropolitan Cathedral. Mula Bacolod kung saan dumalo ito sa Mascara Festival, dumiretso ang Pangulo sa burol ni Cardinal Vidal. Pagdating sa burol kaagad itong nilapitan ang kapatid ng Cardinal na si Juanito Vidal upang makiramay sa kanyang pamilya at saka nag-alay ng dasal para sa Cardinal. Saglit na nakipag-usap ang Pangulo sa mga opisyal ng Cebu Archdiocese bago ito umalis. Nangako ang Pangulo na pagbalik sa Malacanang ay peperma ito ng isang executive order para gawing non-working holiday sa buong Cebu ngayong Oktubre 26 sa araw ng libing ni Cardinal Vidal. Kini ang inyong radyoman sa Arimen, Cebu, Ken Galinea, Tatak, Arimen. RMN Nationwide, the sound of the nation. Balita naman sa Mindanao, mga kasama, 33 milyong pisong halaga ng evacuation center inaasang itatayo sa Zamboanga City. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula Zamboanga City, Melanie Guanzon. Inaasahan sa susunod na buwan magtatayo ng evacuation center ang local government ng Zamboanga sa Barangay Kabatangan. Ito ang sinabi ni City Disaster Risk Reduction Management Office Chief Dr. Elmier Apolinario. Ayon kay Apolinario, nagkakahalaga ng 33 milyong piso ang itatayong evacuation center sa Barangay ng Kabatangan dito sa Zamboanga City. Nang sa gayon, mayroong paglalagay ang mga evacuees kung sakaling may mga sakuna katulad ng pagbaha, sunog at earthquake. 3 building ang itatayo sa may 2,000 square meter na lupa na pagmamayari ng gobyerno lokal. May mga regulasyon naman ang dapat sundin ang mga evacuees kung sakali at pwede lamang silang mananatili sa evacuation center ayon kay Apolinario hanggang 4 na araw. Maliban sa Barangay Kabatangan, magtatayo rin sila ng evacuation center sa may West Coast area sa loob ng Zamboanga Ecozone and Freeport Authority upang mabigyan rin ng serbisyo ang mga nasa Weste, habang sa East Coast area naman sa Barangay Vitali o sa Barangay Curuan. Kamo, desde na DXRZ Zamboanga, Radyoman Melanie Guanzon, Tatag, Aremen. Martial law sa Mindanao dapat na ring bawiin ng gobyerno. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Batak. Hiniling ni Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate na i-terminate na ang martial law sa Mindanao. Ito ay kasunod ng anunsyo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na tinatapos na ngayong araw ang opensiba ng militar sa Marawi. Ayon kay Zarate, panahon na para alisin ang martial law sa Mindanao at hindi dapat gamiting dahilan para sikilin ang karapatan ng mga tao roon. Pangunahing tinupi ni Zarate ang karapatan ng mga lumad, iba pang katutubo at mga Muslim sa rehiyon na ngayon ay nahihirapan dahil sa resulta ng digmaan. Ipinakukonsidera din sa Duterte administration ang kahalagahan ng peace process lalo na sa mga revolutionary group. Hindi niya dapat palaging military solution ang gamitin ng pamahalaan dahil nagiging dahilan lamang ito ng pagkasira ng buhay ng mga inosenteng sibilyan. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak, RMN.
Wala pong nakikitang dahilan si Philippine National Police Chief Director General Ronald de la Rosa para palawigin pang umiiral na martial law sa Mindanao. Ang pahayag ay ginawa ni de la Rosa matapos ang Declaration of Liberation ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Marawi City. Sabi ni de la Rosa, sapat na po ang hanggang December 30 para sa umiiral na batas militar dahil sigurado namang makakabalik na po sa normal ang buhay ng mga residente ng buong Mindanao, lalo na sa Marawi City. Pero sakaling magkaroon ulit ng bagong kaguluhan, ay hindi sila magdadalawang isip na irekomenda ang extension ng martial law. Samantala mga kasama, idineklarang special non-working days ng Malacanang mga petsyang November 13, 14 at 15 sa Metro Manila, Bulacan at Pampanga para po yan sa ASEAN Summit. Sa Proclamation number 332 ng Malacanang, nakasaad na ang deklarasyon ay dahil sa mga aktibidad na isasagawa sa NCR at Clark Field, Pampanga na dadalawang mga ASEAN leaders at ASEAN Dialogue Partners. Una rito, nagdeklara na ang Metro Manila Council ng suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa Kalakhang, Maynila sa November 16 at 17. Balita sa Ibayong Dagat. Itinigil muna mga kasamang paggawa ng isang construction site sa Penang Island sa Malaysia kasunod ng nangyaring pagguho ng lupa. Sa nasabing insidente, 11 foreign workers ang nasawi. RMN News Sports News. Mga kasama, parehong umuwing talunan ang dalawang koponang naglaban sa NBA Finals noong Hunyo. Nabigo ang Golden State Warriors kontra Memphis Grizzlies 111-101 para malasap nila ang kanilang ikalawang talo sa 3 laro. Masaklapan na eject sa laro sina Stephen Curry at Kevin Durant dahil sa pakikipagtalo sa mga referee. Hindi rin sinuwerte ang Cleveland Cavaliers matapos namang tambakan sila ng Orlando Magic 114-93 sa kanilang home court. At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon mga kasama ng Lunes. At mga kasama, susunod na po ang Relax with Music and News kasama si Rajuman Renz Buenjo na vida ng DYK Kalibo. Kami po ang inyong Rajuman Jane Martin at Rajuman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Amay kaaway ko't biyahe. Pinasulto ak at sa bukto. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gamis, mula prutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos, aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Nakakatago, nakakagulat, nakakatindig, balahibo. Pero nakakaloka.
Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna. Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. On board is Krisa Cancionera. Ngayong hapon, mga best friend, ako habang nagpapahinga si ma'am, oo, nandito na siya kasi. Anyways, mga best friend, maya-maya makakasama natin ang isang ulirang guro. Ayan, nagaling yan dyan sa may Santa Barbara. Alamin natin at kilalanin natin si ma'am. Naku, mukhang alam mo na ang aking ibig sabihin. Syempre, from the word guro na, diba? Ikaw ba nag-aaral kang mabuti? Diba? Sa mga guro kasi, talaga nga sila na yung ikalawang mga magulang natin. Pakinggan sila mamaya ha, kasama ko sila. Pero pwede ka pa rin mag-text sa ating text line 0949-614-0306. Batiin lang natin ang mga best friend natin na nakikinig at nakikitambay na with best friend Krisa Cancionera. Hashtag IFM, ang best friend mo, hashtag IFM Tambayan. Ate Krisa, mabati naman po kami na wala na pong pasok. Ngayon, sabi niya, uy, buti pa kayo, walang pasok. Masarap maging estudyante, no? Ayan, pabati naman po yung nanay ko na naka-tune in na po sa'yo. Ate Krisa, gusto ko na makilala yung magiging kasama mo. So sure, kinig ka lang best friend. Nandito na sila. Diba? Sabi yan ni best friend nating Michelle. Ayan, magandang hapon sa'yo. Pabati din po kami dito sa may Barangay Maluwood na nakikinig po sa'yo. Family de la Cruz po. Sabi yan nung texter natin na si 8951. Hello sa'yo, Bes. Maya-maya, best
best friend, habang ikaw ay nagpapahinga, bumabiyahe, kumapit ka lang, magbayad ka na rin. Yan, all in all out tayo. Mamaya syempre dito lamang yan sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Turete, turete, turete ako. Turete, ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Turete sa'yo. IFM ay aking best friend. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your invited, so gonna get to clapping. Go pop a phone, plan,
pop it for me. Turn around and drop it for a plan. Drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, tell me, baby, what you tryna do? Gold jewelry shining bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. IFM. Hala, ba't ayaw mag-start ng kotse? Anong gagawin ko? Ayaw pa rin. Uy, tama. May mga standby. Pagpatulong na lang kaya ako. Boys! Boys! Boys, excuse me, boys. Boys, pwede ba akong magpatulong sa kotse ko? Ayaw kasing umandar eh. Sige, tulungan natin, pare. Tulungan natin. Tulak. 1, 2, 3. Sabay. 1, 2, 3. Miss. Yes, boys? Ba't ayaw pa rin mag-start? Ha? I-start pa pala? Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Let's go out and be wild, do it while we can. Run it free in the world, we got all we can. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I
everything. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go. No, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. By your side. By your side. By your side. Keep me by your side. IFM, ay aking best friend. J. Darwin, Ina, the business, let's go. We got that Coca-Cola bottle shape.